salamat na po yun ang utsukang kanya nga. Siya ako pimi. Yung lagyo ko ya po Anastasia liwanag makapagal. Iketang ninunang padaw. May gawa yung sibulay ang palayam. Diyan palayam mo ibabate na ang gaking pinalakadyapin na isang yan tuyo kanita. May house naman deng kapatid ng deng kamag-anak ng medyo pasya. Yan diri ko kanita. Ang gaking pinalakadya sentro may isang yan tuyo. Pero meron niya pa ang nagay darakala, may kasubong yung adwa. Adwa ay subong na kanita kaluya itang dula ng karga. Tarugong may nalakad kanita ay Daniel. Kanita ya, inyang talakad na itang sentrong samiento. Kanita laban na bane ditak lulog ring masakit kaya ng ampunan. Hindi rikil kanita yung kapatid aning bungka. Asawa ng pang magbiyak patan ko naman mamuntukan. Yarugong dirikil kanita. Kanyang darang alar sing makayampun. Kina mo yung sadlaing ampunan. Minga balar yung papag makanyan. Mismani ron lang. Yan, kami namang nagobra. Deng lalaki, adwa pa ngayaldo, adwa pa ngabeng. Ang po ikay nga dombaya yung, ikay mga dombayang mong mitatakang babae kami minuna. Kami nga dua. O neng masakit ka rin. Ating kaya mong kalangking, kaya libutag mo yung punan makanyan. Ating kaya kalangkaran, ating kaya di babae, dakala bulong-bulong yung kinalabda. Balar mong makayam po, ating magbanyo siya pa mo. Patang kahit napalan niya pa. Pontang kahit pabawan may pang oxygen, as lamang pong sibuyas. Pabawan may pa kanita, makawaras ka na sinuman pa. Ang aking merakan, kung merakan niya, iliwanay sa kanita, niya pinanggayen. Dakala salamat kaya kayo, kapatid. Ikaw baywad, ikaw mitatakan, isadsad ko sa darbo. Alang manandaman kaya kayo. Kaya ako yaman nga ba po ito, nung dila ng korbong, manandamang kayo nung galo kay iglesia lang. Ya ako'y Cornelio David. Bigpasimula aking naus na ako ng Espiritu Santo. Ya ako Santiago. Inyang bigpasimula kami. Kanitang memero kami. Istong kalinog ketang oras. Yan ang nakapaluban. Apong Santiago. Inyang panahuna ning deng masakit at no karakal. Yung keking kay pangamangawa, nagyangking kang marangle, itang tutok mo, puntalan mo. Lakwan may obram keng marangle. Puntalan mo retang itan nung alimbawa, mamasis kayo. Itang oras, pangamasis yo, lakwan niya yung obray keng marangle. Yang magpasimula akong yung kasarpatayanan, may gumpisa hisibol. Inana ako ng medium, niya siya. Pero yung kapatid na may lang yung at may panak. May kibat ko, walang pagibat ko. Niya may panak kami, huwag niya na kayo madidilig na. O, tinupin niya, at sige, nalalapag kasarpatayanan kayo, may makatindo. Kanya nga dito lang din kayang pisyalis, din kayang kabinetis. Yung kapatid may dilikan tayo nga uli ka nga may lang iya, may panik nga Abawa nga rin dakal. Yung kanya ako tabing pasay, ulit malbagya, meron lala. Kanyang nga, yung si Apostol Santiago, yan ang mutos, may katanggi. Balang bulan na tilugin, paruruming ko. Kaya magsipamit bapalot, magsipamanot lang. Dahil hindi tandaras na nagabi, makiabi lang. Makaya nutin ng Apostol Santiago
Kung kapatid kong makaramdam ka na ako, na ako bibiya kong patuto, ikasal patayan o yung espiritista, uling para ka na ako yung katutuan. Para naman niya ako gulod to. Kanya, kung kapatid kong makaramdam ka na ako, maniwala na kayo. Uling yan, katutuan talaga yung espiritista. Alaya ng pili ko. Pasalamat ko si Bultagong Penenbie, ang kanyang kapagayan niya ng oras ay kung makiramdam. Kanya may itong yung masating bagay ito kaya na pantayan ng si Bultagong Penenbie. Yakoy kapatadyo, Filomeno Yumol, mamuntukan na ning kayarianan ng Biye, Isabela. Ikaw ang hanggang kapatad ko, lalo na ikaw ang talapaniwala aking Diyos. Eyo kakalingwan, ing tungkulan tamo king Diyos, kung nga sinabi ni Espiritu, nobena, kami pulong, gawan tamo, mga kanita, ato parang tamo yung kautusan ng Diyos, kanita yung Diyos, mapatnubaya na katamo, ingatan na katamo, mong kapamilitanan ng kaya katang panalangin, pasalamat, basta paniwalang tamo yung Diyos, kaya di tayo, ingatan na katang ng Diyos. Bagay kasi, hingin mo lang pepato na kini, bembomba, kaya naris na danong, malutuin danong daw. Ang pong may manuluya kini, yaring nakasakit, inuluan na lang. O, ating kinayap, detang yung kinayap, pala sinulpan tayo. Detang sinulpan tayo, kinayap lang. Niyang datang yung kekeng kay, yung pasyente. Pasisan niya nga ni Espiritu. Mananong niya pong pasisan, paladyori ang gamat, wadwan niya yung buriyo. Manalangin kayo. Adwan niya yung buriyo, miyabye kaya kayo, ano. Musa nga ng salpantaya kayo mo, ano. Ni kahit ang mga besulong, ginong Diyos, nga, ano. Kasi, ginan mo kaya upaya, ang ining oras ay tiyo, ininingke kaya ang kapatada, tsuruging kasakitan. Kung yan, may makiapos kami. Manyawag kayang kalam. O, miyabye kaya kami. Talagang, uling lalaki ang kabalubalo. Istong kumanyang ka. Ginoo, ngayon ng oras ay tiyo, rin palad mi. Katman mo, upaya mo, kabudsam, yasuwas, kening kaya ang kapatad. Tanggap ya sana kung kapayapaan ang pong kapaldan. Gagaliwang istong kanyanan may matutod may. Uy, matutod kaya sakit eh. Kaya sakit, paniyang masakit. Isturugong pasisan mi na yung mga kanyan. Uy, ito, malakak ni, matutod ni. Ipasno ni. Magpukat ang kahit tok na nga niya, welcome. Alamang 5 minutes. Gagaliwang ni naman. Eh, kaya milako-lako. Panalangin mi na namang mga kanyan. Pakayapan may Ginoo. Alam ba, diyan may ipaya, di na may sikanan, bayan tanggap kapaldanan yung kapatid mo. Manalig kergo kaya ka, ngayon tiburan mo kami, ngayon utusan mo kami, panwanan mo sa yung gagawan ni, aming makanya. Ni guys, itong pasisyan niya, maglamba iyo. Tutok lang yung saslo, masakit. Makanya, ang kaya, ang gana king, itang sugat no, lalang iyo, magobrahan din. Panalire sinulag, mapuputot iyo. Dan tindarabol lang. Hindi ka ikat ang po'y paring aryong, ilang magobra kayo. Panalire silo, lagigit nga hindi ang makanyan. Kaya may puto yung tindarabol. Kanita magimpisang kakayip ni. Inyang maputot na yung diretso, yung tao yan, mipat na ko yan, gagaga. May man niya tango naman din aliwang masaki. Ginuko, dalan-dalan, ano warakal. Nita pa kami. Waning diyang dakal, yan na kayo mambiyasang sinawa. Uli nga kakit ming misterius. Balang inuluan mi, sige. O, may papaldan. May papaldan lang, mali-mali kayo. Nguri, kala mo, hindi akong ganyan mo gagawa. Mamaswaya kami, mayari na kami. Kanita na kay mag-impisaw. Talakad mi yung sentro. Nagyamang kapanganano ya pa ang gawa. Idanyal. Ita naman, driver kayong kilog. At inyang pero. Nung makanya na, saliw sa sentro, ano? Anong makanyan? Pagawa ta pala sentro, ano?
Oh, masanti, ngara naman din yung kayabi. Sinalisamiento. Kanitan nimpisan din gawai sentro, malatiya mo. Nyar ko kalati. Nika sa kani. Oh, nika, miyayang bagang kami. Hanggang king atalakad de sentro makanyan, paderyang makanyan. Pero, rengawang yung milari na salamin. Linggo silang piraso, makanyan. Lapela-pela makanyan de ngawang. Linggo sila mo. Pero yerwa rinan miyo. O kasi miri naning kaya ni, miri naning awang ang pong makapaligid ng ating ataw. Kasalukuyan nga ni kayo, makatuklo kayo king kasal pantayanan na espretista. King espretista, masanting niya kaya katamuling yung Diyos, naos nakatampi yung makanya na bagi. Kapatada mayawos king kasal pantayanan, lalakit babay, sana pag masusyan nyo yung kaya kong tungkulan. Nagbali, kaya kawali ka rin hanggang masakit. Ang gaking meulad yung sibol. Ngayon, yung mangulad din mga niyan, may pagkasakit yung biye. Pakipalarin kaya ngarap tabo, ginawa ang paralan niya akong abu. Kel walang po pa rin kayo bilalaban na. Dela naman tunggal ken. Sinabi na karing asawa na, isto nga man naman yung datang langan. Kel wal, eyo diri. Ang kanang po rin military, tuklo ko kaya ngarap na ni sentro, magbaro ko nga ng garot. O takay magbaro ko nga ng klase masit. O ng datang lareng military. Di kondo rin balere. Nanano ko keti. Makiba largo. Masikit kaya po magkirana ka ng kamo. Makanya niyang meging maulad ing sibul tagong pena ng biye. Tambing nem bininyag apo nga go sibul tagong pena ng biye. Makanya niya kasalpantayan. Aldot begi alantok ng ing serbisyo. Eko penandaman ing kapagaran. Ang gaking inyang mera kanorin talasalpantaya, may misyon na kami. Purin, pakakalari, titik dolar ang sentro. Ang kiyang ela masyadong maragol. Hindi, yung istorya panita kong biyeko, istong kaibat kong magtindang gatas, dulong na ako yung paranglay. Manusuko, dan ken tren, na nagagawa ko, pa magsakripisyo. Istong waras kong dikil, ay tipke sentro. Nung misan, pati nga po, makalukulukan, minungkundan mo. Di masakit ang tila mo manukagin mong bud mo. Sasara kay sentro, liwas ka rin masakit. Di gabinetis, tito ka ng apo nga go, mo nomang kaganaka. Minatili la naman, ang gaking miyong ladjeng kasalpantayan.
Nakaka-inspire po tuwing kami ay bumibisita sa inyo pong lunduyan. Napakarami pong mga dumalo. Kailan lang nasa kabila tayong lunduyan, ngayon, narito tayo sa napakalaki at napakagandang lunduyan na bunga ng tunay na pagkakaisa at hangarin mapaunlad pa ang ating pananampalataya bilang mga ginagabayan ng banal na Espiritu. Masasabi ko po na anak po ako ng sentro o ng simbahan ng mismong Sentro Sibol Tagumpay-Pening B. At the age of 8 po, grade 2, naglilinis na po ako dyan. Mula labas hanggang sa loob po ng lunduyan. Parang kailan lang po nung sinabi ko rin sa aking sarili na balang araw, tatayo rin ako sa harapan upang ako naman ang pakinggan. Mga minamahal na hermanos at hermanas, sa inyo pong distrito, tunay nga na nakikita ang tunay na diwa ng pagkakaisa, pagtutulungan. Naway mahawa ang iba pang distrito dahil mas lalo pang hihigit ang mga hangarin ng banal na Espiritu na kaunlaran, hindi lamang po sa material na bagay, kundi higit sa lahat sa mga espiritual na bagay-bagay na lalo pang magpapatibay ng tunay na pagkakaisa ng bawat kasapi ng Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada. Kami po ay lubos na nagagalak na makadaupang palad namin kayo sa inyong pasasalamat sa unang pagdiriwang ng inyong pasasalamat sa inyong bagong lunduyan. Ito ang isang patunay o halimbawa ng ating tema ngayong gabi na paano tayo lumagos sa pananampalataya na ating makikita sa kanila kasabay ng paglago ng kanilang pananampalataya ay ang paglago ng kanilang napakagandang lunduyan. On behalf of Sentro Incayarianing Bie, Nueva Era, Cabatuan, Isabela, kami po ay taus-pusong bumabati ng Happy 53rd Anniversary Sentro Sibol Tagumpay-Pening Bie. Maraming salamat po. Nakikita ko po na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat upang maibahagi ang kanyang mga ambag, hindi lamang sa material, kundi higit sa pakikiisa sa mga pagdiriwang at mga gawain ng inyo pong distrito. And I salute the able leadership of Director Billy Cudja, the Deputy Hermano Andy Umali, at lahat po extended ang liderato ng Sibol Tagumpay-Pening Bie.
Magandang umaga po sa ating lahat at welcome po sa ating inang lunduyan po ng Area 5 sa ating pong pasasalamat ngayon sa ika-54 na anibersaryo po ng Sibol Tagumpay-Pening Bien. At we are open na po yung ating pasasalamat sa umagang ito. At bilang pagbasa sa ating sulat ng reading of John 17 na pangungunahan po ni Hermana Angelita Centeno, munting kabataan po ng Sibol Tagumpay-Pening Bien, nasusundan po ng pambungad na pananalangin na pangungunahan po ni Hermano Reynaldo D. Liwanag. Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanala'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila,
upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Alakad tamo po, mamaya pa tamo, manalangin tamo. Maestro, kay kaming Ginoo. Nakalpong, nakalasalamat, anong makananong nginingat mo kami ngining kay bukas. Metutod kayong payapa at migising kayong masiyang kayabakan nating sikanan paulinaning lugod mo. Ginoo, ini po yung aldoming daratangi, may kamalayan, makanyang kepong maksabing mayap kay ka. Turutan mong landasan miyang pasibayong payapa karin kay kaming biyay kayang mikakapatad. Banting upayang makanyang kayang malayang makagalo karin kayang banarakatungkulan kay ka. Ikpang banal, nanang yablas mi karin dapat mong mangayap kay kami nung iyamoy suyuan da kang pumpurian sa banda ka king pang-espiritu ang pongking katutuan. Ganoon Diyos, makatipon kami, ngayon nga ba kay ti kaming mikakapatad? Banting upayang gaon miyayin kayang pasalamat. King 54 tabanwag ng Diyos, minatili kayang kapayapan paurinaning lugod mo. Ginalan niyang payapa yung pabanong wewe. Diyos ko, turutan mong karingaldo bukas, makanyang kepa pong malayang makagalo, at makanyang keng masasan metong ikeng mikakapatad. Ginoo, rin po rin kay kaming kapatad, karing miyaya niwang lunduyan. Ameksan metong kay kamig pa, anong makananong tinulot mong miras lang payapa, king kay kaming lunduyan na magpasalamat. Ganoon Diyos, po tapong mayariin kay kayang pasalamat, ganoon Diyos, turutan mong makanyan mula ng mga tad kapayapan, karing karelang sarasariling kumong tuknangan. Ikpambanal, linisan, main karelang dara nilaot, main disgrasya. Ing nanumang pangarib na ninyato, bang kanita ganoon Diyos, karing aldo bukas, makanyang kaya pa pong malayang makagalot, makanyang kaya pa pong miyabi-yabi, gawa tupad karing buri-muigpat, makanyang dakang nga patunan, karing balang pinandit, karing kaya kaming pamanggalo. Ganoon Diyos, turutan mo ngayon oras sa iti. Ang gana rin kaya kaming kapatad ay tiyo king Maryong kakarnan. Ganoon Diyos, turutan mong balang nga kausdan tao labendo, sanang karapat dapat. Makanyang diya sanang tanggapan ng karagdagang ganoon Diyos, sanang makananong may walang payapa. King kaya kaming bansang panok nanganan. Nung dating ngaldo, ganoon Diyos, makanyan mo sanang magbalik kapayapan. Karing-karelang sarasariling pamilya, ganoon Diyos, banting upayang karing ngaldo bukas, makanyan lapong maging persana ng kayang kasalpantayanan nigpa. Ganoon Diyos, kore ni puring kaya kaming pengaring makatagan pang mapilan na may mundasyon king kayang kasalpantayanan. Ganoon Diyos, tulutan mong makanyan mong apisan ketang lihim karing kayang may payang gamat. Makanyan mong ibangon kindasir ang pagkerang ganoon Diyos. Banting upayang karing aldobo kasigpa, makanyan do nga isa tiyad din karelang banal katungkulan kaya ka at makanyan na kaya po nga gabayan. Ikasulong na ning kayang kasalpantayanan na langalang karing aldo na punigpa. Ginamit mulat memintu king buri mo. Ganoon Diyos, turutan mo ngayon ng oras sa itig, payang kayang payang pasalamat sa iti. Makanyan niya sanang tanggapan ng tingabang lunghayin king marmungarapan. Bangkanita ganoon Diyos, makanyang kayang malayang makagalo, karin kayang sarasariling, obrang pekit ang uwanang kay kaigpa. Ganoon Diyos, makanyan mo kayang kuluran kayang mapaling lugod. Dinan mo kayang pamisasan, metong igpa, bangkanita ganoon Diyos, makanyang kayang malayang makagalo, ikasulong na ning kayang kasalpantayanan. Ginuhi ka po yung manakit karin kaya kaming balang sarili. Ginuhi ka mo rin sinabi mo nung manyawad kami, merinan kami.
Nung kutok kami, buklatanan kami, ngayon oras sa iti makanyang kepong masasan me, tungikiyang mikakapatad. Ikpambanalo rin ipurin pinili mong kasangkapan at taletera ning kekang upaya. Dinan mong piyasang pong sikanan banting upayang ginin Diyos. Makanyandang agawain karelang manalakatungkulan. Karin taong mga ilangan at makayukol king kekeng kasalpantayanan. Ginin Diyos, alang-alang, karin kekeng dapat na marati. Ngunit ginin Diyos, makanyang lasanang, makanyang dakasanang nga papatulang karin balang panandet karin kaya kaming pamanggalo. Baloming ni kain dapat kaniti na anuman na lang masudit. Ginin Diyos, baloming ng mga wani kaya kami laki ang arapat na anuman. Ginin Diyos, anyapin po, pasalamat kayo nga ng pupos hanggang kaya kami apostol. Anong makananong iba't king simula, tinayad mo rin kaya kaming pengari. Kinanggang katutuan ang gani kami nga nakadang sinalisi, yung katutuan makanyan meng pepabalo at pepamali kaya kami. Makanyan mo kaya nga dalayan, hanggang ngening oras sa itim kaya sa nakakawangan, bang kanita makanyang kang tutula, karin kaya kayang pami dapat-dapat. Ginuo rin po rin kaya kaming pisasan meto nga panalangin ni kaming mikakapatad. Sana tanggapan mo nga tingabang nung hain king man mong harapan. At tanggapan mineman lubos ang tangkaya kang pamipala, ipapiltan may sablaman, iba't nangin iyang gamang po king wakas, iyan nasa. Panatiliin po tayong nakatayo para po sa ating National UECFI hymn.
Magsiupo na po tayo. At para basahin po sa atin sa umagang ito, ang prinsipyo po ng Espiritismo, akin pong tinatawagan ang munting kabataan po ng Sibol Tagumpay Ningbe na si Hermano Nico Macapagal. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos na pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at sa bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu na nagpansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitaing nasusulat sa Biblia ay may kabanalang pinakikilala na medyumidad. Maraming salamat po sa ating munting kabataan. At inahanyahan po ang bawat isa na panatilihin po natin ang kapayapaan sa loob at labas po ng ating sentro. At muli tayo po ay datako na sa spiritual na komunikasyon na pangungunahan po ni na Hermana Kate Kiambao, ang medium po ng Sentro Sibol Tagumpay Ningbe, Hermana Lizelle Aguilar ng Sentro Hinkayarian Ningbe, at Hermana Lina Simbulan ng Sentro Mulaning Eden. At inaanyahan po ang bawat isa na magsitayo para po sa ating spiritual hymn.
Ketang tong aginu. Ding balang sarili manuparan. At gagalo kening babo na ningyato. Para ko sang mga sadsad. Karing balang pekitang wanan niyo. Ingkalaman po ng upaya. Akana kong pabandi king pinandi tayti. Sablang disan. Anong no ka rin mitipon-tipon kayo. King meto ngalunduya na magpasalamat king pinandit. Bayo ko isulong. Di nga manong darala. Makanyan dakang pupugayan. Sibol tagumpe ning biye. Alang kapupusan nakapagalan kaya kayang bibiye. May gityang mamulaklak. Kambeda ring kekang kapatad. Amiyaya liwang lunduyan. Makanyan lang magagalak ding karelang puso. Uli na ing katingkad na ning kekang lunduyan. Ingiwangi siya sana karingke kong sarili. Maigit kong manigobra ketang metong aginu. Ating balang dapat apapakit na ning tao. King kayang pamagobra. May gitnang gagawan itang utos na nitang metong aginu. Dapat nga na manatili kayo. Ketang ating kababan. Kanita akong memati kaya kayo. Ing para kayong mga sadsad. Walawen nyo la. Ding kaya kayong pengari. Ame mundasyon keting kaya kayong sulit. Anong no karim pelagwan dala. Ding balang lunduyan amakayatyo kayo. Kanitapin ibyeda itang karelang katungkulan. Maging kareng anak do. Sablang disan. Anong makanan yung lugod may akit iya. At misasan metong. Itiya sana yung may daptan ketang ating tapat. Bang malayaripin iti alang malakwan. Nune ikayungan pin ing mamaglakad matulid at manuknangan kayarian banwa. Ngeni nung makanyan, sablang disan, ameni ba't miyaya liwang lunduyan, anong makananong miras kong payapa, keti lunduyan aning sibol tagumpe naning bie, ing makanyan da kayo naman iyatad karingke kayong lunduyan. Maygit mangibaboy apin.
ing pami kakalugod karing balang metong ke kayo. Wanya mo ing taong mumuna, nung iti alane mang dapat amayap. Nunay kayungan sana, ing maging tapat, ampo ng makiutos ketang metong agino at gawan ding kayang batas. Bang malyaring ing gino matulaya ke kayo at ke kayo nangan. Den ding kana kung panimula, may git ko sanang miyabe-yabe ang ganang kawakasan. Ngeni, bayo kumigulot, kimpinandit, makanyang kayang awsan, ing kaya kayong pengari, ang makayatsu, amenibat kayarian. Iti sana ing may gitnang kayabe, ding kayang abe menibat kayarian, ikayong kapatad. Daring kaya kayong kapatad, munta kayo king kanakong ngarapan, at kanitapin miyabiela detang kayaduanan niyo, ketang metong agino. Detang kapatad yu meklakbayan, king kayarian, sentro, agkatanda kayo kini ngarapan. Maygit kayong managumpe, kambenaning ke kayong pengari, ame mundasyon king ke kayong lunduyan. Maygit lang mabubusilak din ke kayong puso, wamaniti kaya beye pa ing ke kayong pengari. Maygit yung talanan ing ke kayong obrang ayan, uli na bang kanita itiya eya masayang. Haba na nga tsuyeng ke kayong pengari, ame mundasyon king ke kayong sentro, bang malyaring para-parapin kayong mga sadsad, den sana eyo sasayangan. Yan den kanakong bibye at dudwang ke kayo ngeni pinandit. Aw sanda ka, mamuntukan, bang malyaring ibigin. Magit, bayo na maglakbayan, mamalugi tayo para sa ibang nabali, o ang ganag yan ang kanilang imiyatig da, ikare ng katidwangan. Potang mayari na ingke kayong tipo na naite, miyabiyaya ing metong asensyon, bang kanita ingkare ng pagnasan, itiya miyadwang yakanan. Den din kana akong makuyad abibye ke kayo. Ing kana akong bendesyon, tanggapan niye ke kayo at ke kayo nangan. Magit ika kasuyong bisan. Magit miyan takalakaran ing ke kang katungkulan. Magit miyan tatagan ing ke kang sarili. Kambeda rin ke kang mga lating opisyalis sa rin. At ke kang pamilya ang makapadulot ke ka. Magit mo. Yan sana yung maging palatanda na ningke kayong bie. Kanita itangke kayong obrang pekitang wanan nitiyang mga sadsad lang. Alasan ang manandaman kapagalan, bang malyaring itiya itang upayan ning Diyos ing magkalubyak. Initi bibi bedaring ng kayanakan. Megpakapagal ang po ng maintang. Sana inyang
modelo karing mamilatan, aliwang lunduyan. King pinandit, manyawad kung danom, king basito, kanitapin, iti miyabiela, karingke kayong kapatad, ating daungan. Itiya, itugtugda, karing kare ng daungan. Bang kanita, ing pali na ningaldo, eya mayakit. Ing katataulyana, wawaning, potang abyeyo na ingke kayong katungkulan, ing mamanuli na kayo karing balang kub. Ing sabla-sabla ngayon. Akong suyo, tanggapan nyo la at bakalan. Kanita pining managumpe at kapayapan, ing makayatsu, ke kayo at ke kayo nangan. Ing danumay ni bebendesyo ng ke, bang malyaring iti itugtugla karing daungan, daring ke kayong kaya ko na lambayan, bukod de ke kana aking oras. Nunde, pasalamat kunda ka, kimpig Aldo keka, ingka na kung bendasyon, tanggapan nyo, at lalakwan ket pupuge, ke kayo at ke kayo na nga, ya kung sino yu harapan nyo, Arkanghel Miguel, paitas na ako. wagas at dakilang pag-ibig. Siyang mamalagi, puspos ng kabiyan at ng pagpapala sumainyo magpakailanman. Muli, sa buklod at tali ng pagkakaisa, sa banal na pagtitipon, papuri at hain pasasalamat, ang bawat isa'y nakikibahagi at nakikipagsaya. Naroon ang kagalakan sa kanyang puso't kabuuan na dito'y muling makaigib sa pamamagitan ng mga banal na mga aral na sa inyo'y naihayag upang muling
magbigay ng lakas at katatagan sa bawat pagganap at ng inyong mga paglalakbay. Tunay nga, dito'y makikilala ang kaniyang pagtatapat sa kanyang mga banal na gawain. Tunay nga, ang bawat isa'y nakakilala naroon sa hayag kung paanong ang mga bilin at utos na ang tao'y kanyang isasagawa upang ang kaniyang pagsulong ay makilala, upang muli ang kasipagan ng bawat isa ay laging ipinapauna ang sa Diyos at Kanyang kinikilala na ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng Kanyang masusing pag-aaral, sa pamamagitan ng hustisya at katwiran, lahat ng bagay sa Kanya'y may daragdag. At muli sa lungduyang nagpapasalamat. Sa pamamagitan nito'y muling nabuksan ang kaharian ng langit. At dito'y umagos, sumasagana ang kanyang pagbibiyaya. Ito'y inyong tinatanggap at nadarama sa inyong bawat sarili. Sa alinman kung paanong ang inyong paghahanda, inyong naipagkaloob, maging ang inyong mga tungkulin lalo't sa mga kabataan, nanatili ang kapayapaan at hanggang sa ngayon sa inyong mga pagtatapos sa inyong mga banal na gampanin, magkaroon kayo muli ng malaking pag-asa at pagtitiwala. At ito'y ang lahat ng pasasalamat sa isang Diyos lamang. At ang lahat ng haligi kung paano ang kanilang malaking ambag sa pananampalataya at ang inyong kaisahan sa pananalangin kung paano walang sawa ninyong ipinagkakaloob at inihiling sa Diyos muli ang kapayapaan sa bawat buhay na darating. Ipanalangin din naman ng bawat kapatid kung paano hindi nyo man nagiging kapiling kasama sa oras na ito. Datapuat ang kaisahan ng kanilang mga puso'y kasama ninyo. At lahat kung paano ang inyong mga magulang sa pamamagitan ng kanilang mga tungkulin mayroon na sa kanilang naging banal. At muli kayo'y nagpapatuloy naway sa bawat ninyong mga ginagawang iyan kung paanong isinasa katuparan ang mga naiatang sa bawat isa, makuha din naman nawang maging banal sa pamamagitan ng kanyang mga banal na utos. Ang utos kung paanong kayo'y mag-ibigan. Ang utos kung paanong ganapin ang mga tungkulin na siya ninyong nakikilala
at walang sawang ipinapakilala sa bawat naming mga pagdating. Naway ang kababaan, ang pagbabata ay inyong madala kung paanong sinumang ang nananatili sa kanyang pangalan sa Diyos mananatili din naman sa bawat isa. At sinuman ang nag-iingat sa kanyang sarili, at ang Diyos ang mag-iingat din naman sa bawat isa. Alalahanin, hindi lamang sa oras na ito inyong inilalahad ang bawat ninyong mga pagsamot kahilingan, na sa anuman kaparaanan kung paano ang tao, maging sa tawag man ng laman, kung siya'y gumagawa, inihiling din niya ang ganti at pakinabang. At dito'y inyong sinisiyasat kung paano ang ganti ng Diyos. Siya kung paano magkaloob, tunay nga, siya'y makapangyarihan sa lahat. Siyang nagbigay ng buhay, at kung paano ang sinuman sa kapanahunan, siya'y babalik. Naway dito ang bawat sarili nakuha ng naging banal at maging kaya-haya. Kung paano sinuman ang siyang nagkakaloob sa kanyang sarili, sa kanyang banal na tungkulin, na walang hinihintay na kapalit. Dito naway kakilala ninyo, naway alisin na sa bawat sarili ang anumang mga pagkukunwari at pagbabalat kayo. Ubarin na nga ng tao kung paano ang gawa ng kamunduhan upang muli ang kayamanan na siyang tinuturo at ipinagkakaloob ay siya lamang manahan at manatili sa sinuman. Salamat muli kung paano kayo'y nagkabigkis-bigkis sa pamamagitan ng Diyos sa kanyang gabay. Kayo'y nananatiling payapa, at muli kung paano lalo na sa inyong mga kapatid na nanggaling pa kung paano sila'y naglakbay. Naway kayo'y nakarating ng kapayapaan, at muli ang malaking pag-iingat nawang manatili upang kapayapaan makabalik ang bawat isa. Sumagana kung paanong kayo'y nangapuspos na ng banal na turo at ang banal na Espiritu na siyang nagkakaloob sa oras kung paanong nangangailangan ng tao, hindi lamang sa laman, kung paanong ang kapangyarihan na siyang bumabalot sa inyong kabuuan na iyan, ang Diyos higit na magkakaloob ng lahat ng mga bagay. Sa pamamagitan nito'y kung paano kayo'y tinawag, kung paano ngayon ang bawat isa'y nananatili sa kanyang paglalakbay muli. Ang panghikayat na ito, ang katapatan na aking inuulit at ang kalinisan ng bawat puso, anuman ang dalahin ng sarili, lalo't ang inyong mga puso mayroon man daladala, naway may pagpag at may waglit na ng bawat isa. At ang kapatawaran at pagpapakumbaba, siya lamang tanggapin at ipagkaloob ng bawat isa upang ang alab ng pag-ibig, ang dakila niyang pag-ibig na siya ninyong tinataglay sa oras na ito, hindi maparam, hindi mamatay sa bawat isa. Ang oras ko'y dumating na sa pamamagitan ng banal na Espiritu sa kanyang patnubay, nakibahagi at nakipagkaisa. Apostol Pablo, paalam.
sibol. Nagusin ke kayo. Bani kayong sabla. Wa makainom kayo. Tiyaman itang pali. Yabuban kayo. Why ningo paya mulit ke ko pabandi ko sibol tagumpe naning biye haldaning pasalamat mo. Tiyakaping magsaya. Babi kapurian king Ginoo. Alina pablasang singkat yung pepa banwayo tiyo yenga kabiusan niyangin ipa salamat ko. Miyay liwang lunduyan matwa ampon kayanakan salamat babiye ko ke kayo ke kongan kapamilataning kayawos yu'y kongan ban kete daptaniyo wamiyabe abe kongan ingke kang inain sibol alunduyan metanggap yang banal karin king kayarian Diyos at mitubo Diya karing at iyong banal bamong detang aral molit damdam kongan waing pakikuanan niyo ngening magpakapagal ko datang saing panahon ligaya kamtaniyo atela masayang pagal gegulan niyo
ning Dios itingande patiw. Si bulakarinan lingad ke kayo dinalan king napun miyay liwang subo ko ing saup na ning Diyos kinawang ke ko kaguming apostol so bebe ke ko panalangin yupin matuwang kasangkapan anting sukad si kong biye kaya ni paiduang king banong ayari mesyon yung tinggap na ban potang yan mako lanang balikan pa kayong ati yung manungkulan disan king matas ayantes salamat mo naman king anggaman ngeni waye ko menikal kendi sanda kayo kana kong liguran detang totong dapat lang ipaltoyo damyoring kambe wami bata kayo bako ngang misadsad king pasad sa rano kene singka biasa singka tapatatiw itang pamagtibe yasaing talananiw uling giyang biasa ko kaniyang ebanghelyo nung ala kong lugod matning sasabihan ko lakong kaligtasan aldo ding bukas yu akakit na ning Diyos iyang kabilian yu miyay liwang balayan kitimitipon ko king bakong makiyagum kareng kapatadiw hangga sanang wakas abe-abe kayo bayo ko la taglus mensayeng darala ding sablang ininduan wababatian ko la uling ingal doyti binang maulaga ding sablang ininduan yung kendaram damla ing sablapi bata sablayin amyamda king ulining lugod kareng pamilyar nanuman saing bagi at yung abatyor
Dingat yung penganak, bukas tularanda. Kanitay kongan, wang Diyos tumulayo. Karetang gagawan, Kenny at Karin pa. Ulinging tutuna, nyapay pagal ko. Kaya kung kapag nasan, ingkaligtasan da. Ding espiritu kilub, kana akong liguran, ban mi pakabsyen la. Karetang amano, amani bat banwa, king pangayat yuyu, uling ding amano, nanitang Diyos babo, bielat espiritu, ikongan baluyu, inyayang pamagobro, ikongan sulong yung, kaguming ka baban, papanatilian iyo, kanita king bukas, mipatulan kayo. King uli naniti, manimunang reyno, tinang ding kabiasnan, ngeni dimdam yawo, at yakong dinatang, wapine maigit ko, protector memengat kanyan apostolo. Ausan ko yung pansin, sablang manungkulan, banitang konsegro, kaya ko marapatian, kapamilataning, lugod kong daralan, king bakong mesadsad, banal yung tungkulan. Ausan mo ngeniding sabla, kingarapan at layon talakad kayo. At misadya kang danum king pasito, korendero. Baning konsegra marapat yun. Aduan yu ing sablang buriyo. Ing sabla marapat kaya kayo. Uling Diyos sakdalya ampon tutu. Ngeningi ko yung may kabalo karingaman. Kaniyaning tipo na niyo, baning blessing iba't banwo, ikongan at tanggapan niyo. Ing taong mapibabata, ing sabla bukas dasano, musang ene ipagkait, itang tungkol at inggap na, at itang dali selugod, layo ni tibuklod yuyo, nanuman itang mengalabas, karing napon yung makauna, iti bukas enasamayakit pang pasibayo kaya kayo. Kapamilatana ni nga manong daramdaman niyo, karing balang sabat, kilubdading balang lunduyan, henaman makalingad kaya kayo, ngaming mga mano itang lugod, at pamisan metong yasayang parating makayatiyo kaya kayo. Kagum na ning pamaniyasat, ampo ng pamanalastas, kanita nung kaya kayong kalam, ayat yung biniyena ng Diyos kaya kayo, nung kaya kayo yung ayingat, at iti pakamala niyo, may gitna pang pagkalub ng Diyos, itang sablang gangburiyo. Iniyaking penandita iti, lawan yeng tabernakulo, detang napon memundasyon,
naman lingad ke kayo. Itang sablang kapagalan, kenit ka rin dapat daw, iniaarapanan ng Diyos, den mi panuwanan lang din to. Sana'y kayo man ngeni, sa lukuyan na amamin to. Iti sayang tularanan ng balang metong ke kayo. Detang bakas dang anting likwan, ilareti ring tukyan niyo, kanita king tunedalan, enapin malili kayo. Kapamilat andang dading turu, kabiasnan manibat babo, itang Diyos pagkait, ing sawap na kekong ing sablang kailangan niyo, pabandi na king kandungan niyo, ban ala kayo mga sangkan, karetang banala tungkol yu. Ausan kula naman ngayon ding sablang kasangkapan. Keng pigulot, layon, mantinian yung kapatid yu. Kanita ko nangan, alang malyaring payali ampon gumulot ke kayo. Nung inyas sinabi ko ngeni, kumaygit king apostol aminingat ke kayo king napon. Ulingin kayang subebempon alale, naneman kinawang ke kayo, ang giyamanging matuwang gamit, yun niya kakayugum, kilob na niting tabernakulo. Dapat kayong pamilya, detang napon iniyawa diyo, biniyeno nitang Diyos, ing biyena mi suglungano, king bana mong ayari, karing bukas ing obrawo, nga kung mga mano, nung ingiyato lakuane wo, ken enepin magbalik yan, karing bukas yung datango. Talakad ko ngeni kongan, manalangin ta muling yung matuwang buntok king kariyan, mi kayatineng dake king kambi, amakawuna kaya kongan. Salo diyo ding pala diyo, ing danong. Lumapit ta mo king Diyos, baning Diyos lapitan na kayo. Ikayong sablang dinalo, malawot man ampon malapit. Dingke kayong panalangin, king oras sa iti, king Diyos matanggap lang banal. King ulinaning ke kayong katapatan, ampon ang pamagayuno, king kawarasan na iti. Manalangin, tangin. Hoig pa kung malang, ari sulip banwa, yako pong tubod mo, magsak dal ko keka. Kaya gumkong ini dakalayanak mo, yaya liwang lunduyan ken makayatiyo. Oreni ginuko dening tetakan mo, kilomning balayan, ikay makabatiyo. Iba't kaniyang buntok, bisi at gabi po, ang gakasang kapan guardian del medium po. Tiyo lababo ay altar at pasalamat lo. Uling ke kang lugod, nawang muyo. Bamong karing bukas, lalong ke ka magobralo. Alale mo, ampon puwersa, biekarela. 50 tapat, banwang singkad dintang.
Ginoing upaya mo, karelaye yakinawang. Kagom ding protector, insawap biniera naman, nyanggaman nge ni kekaso suyo langang. Itang matuang gamit, Diyos ko paniyawad ko. Maigit pang suglungan, ingbi na ginuko. King bano ngayari, ding misyon ayatiyo. Banpotangaw, San Meyena, magbalik po. Piling kasangkapan, ang gadeyang baywan. Banal mong patnube, karela mo'y duwang. Banal dang tungkulan, sa pumanatililangan, karagdagan, karela pag kalubmungan. Igpaking penandit, wag-wag mo karela. Banal mong bendasyon, baniyay kambilanda. King mapaling singo, miyabubanla. Traidor sakit, Diyos ko kare, layelunto. Orending palada, Diyos ko misalod linto. Banal mong upaya, layon pagkalob mo. Kabod inaplusdo, pisikarang laman, itang sakit, karelaye, mayakit yan. Misadsad lasapo, hanggang kawakasan. Miyayaliwang subok, karela lawot mo. Sablang karagdagan, lukbutan dadinan mo po. Banking bukas, tungkol lang sangkan Diyos ko. Ilan ang sabla, kika paniyawad ko. Deyang matuwang tupa, suglungan mo pa yung biyero. Lalo'ing tiyo kayarian, kakit maying pa. Itang sika, naning kaha, duwang mo kaya. Miras lang payapa, kiti ilanangan. Kapamilataning banal mong kasaupan. Balang daungan da, katig me ingkalam. Bantang signos, ketang dalan, eluntoyan. Waite po yung danom, gawan mong aliw. Kabud me katigla, ginoding anak mo. Mielang kapayapan, kingaldot bengi po, yanasa po, ing bendesyon, nabang nanda. Aplos yung ini. Waiting upaya, lulugod ko kaya kong sabla. Panlunto kong matibik, ing pamanalakaran niyo, lalo'y kong kasangkapan. Ulingin tutu, dakaling tukso king yato. Dapat nung atina kong tetaga ng ponte pangan, itingan dumalan mayan at alam pasaniw.
detang at iyong may sabi, ay at iyong miyaliwang pagsubok kalalto, king yato, maging tulano sa kayo reti, ulangi kayo ding tunay biyasa no, itang sabla ayayam yu, ing sabla api ba tayo no? Nung inya kaluguran, wamamatawad ko pinkaretang mikakasalag kayo, uling ang Diyos mamatawad yo, karing lupang tao. Nung iniyaking penanditay ti tulutan niyo, ing sakit na ning kalingkingan panamdamanes sa ning buong katawan niyo. Baning at yung akakit yu, kilob na ning sinagoga, may git pa kaniyan king bukas, ilang malyaring nabang na niyong pontangalan, at detang at yu king lauta, ing Diyos heno pabustan, gawayanong makaparati, lalo na ret ang magkalubpuwersa kayo, kilob na niting lunduyan. Kapamilatan daring mga latiyong dapat, kingaldompon bengi, ilang maging daw nga niyo baning kaligtasan karing bukas akam taniye iko nangan. Ngani nga mano ang giangal doldompon sabat kiti at iyo kayo, nung dingke kayong dapat makalisyala harapan ng Diyos, alang kabaldugan ng kapagalan na gugugulan niyo, mayapang keta na kayong tuknangan niyo. Gawa niyong pisamban, dingke kong kakarinan, ulinging panahon yu mapali yo, ating bukas da kalingakit yu karing paniman man yu, makaniyan man, detang kaya pasako pampon malalig, lanumano bilang pablas ang sinabi na retang tapat mamintuking lagyo no, deti alalang parusa, kapayapan, ating bendesyon tinggap yu, iko nga, luklok na kong kay ba't ining mita na lulugod ko itong matuang gamit, pamilatanan ni itipay naman pang pangustos king sabi, enakuman may git, hingin muna, makapakainin dyan, mission mo, at itidatan, ikpang, makapanabilin kang matong kasangkat, ulingin dugod at masabal, pabiya ko kayo kang aniatang. Deti balen, ilang suyo, aligod ko kaya kayo, may git yung pakundangan, ing banalatong kulan niyo. Ban kanita, ing ninumang at iyong magobro. Karingaldo bukas, ing kanwanan bandiyan niyo. Uling ang Diyos, eneman makuyadagamat karing kayang lelangan. Sumangid daring balang kaya kayong pamagkulangan. Potang kaya maus kayo, itang Diyos musang tapat lading puso yo at mitmulaking kapayapan. Detang bage aduan yo kayo, pabandino karing balang kandungan yo. Miyay liwang lunduyan, karing balang kaya kayong pamagobro, kaluguran tanggapan niyeng tula, lalo kaya riyan, malawot maning likbayan mo, itang Diyos pet no bayan at miras kang payapa keti muli kong kapayapan ikongan. Kapamilatan na nitang lugod ayati yung daraptan niyo karing kapwa yan eyo karela daraptan noneket ang Diyos kanakong kaluguran iniya ninuman tinanggap king kalam amenibat king kairian banwa ipamahagiyo ka rin kapatad yung magkailangan. Lumakad ko pinbanda na pa ka rin kanito. Karing balang kaya kayong lakbang. Nunging pamibata, ampon dapat atutu yung manatili kaya kayo. Bisatali, ing panablas ng Diyos, tanggapan niyo. Pasibayo, ding pengaring mibabata, ding ininduan, layon ing pamagbati, biniyeke kaya kayo. Ulinging totoo na sasabihin kong matni, ing martir ay indo, marawak yamaning kayang anting penganak, ene malyaring yugse, parati ng patawaran, dapat minsan karetang penganak amarawa ka dapat, ayo yugsedo ding pengarido. Sa detang at iyong mebiyasa na, ampon mimulat ka ring turo, iti na malyaring marapat, pablasang ingupaya ng Diyos, pigkalam ni karing balang si kakatao kaya kayo. Ilang suyo, akaragdagan abiniya ko kaya kayo, nananyoring dakal, nung inuman ay dapo karing sidya yung lulanan, sa detimikat munlo, karing amanong tinggap yu, banking kekong panuli,
Ding palang gilutan yu, wa atin lang saganan kaya kayo. Uling atin pang at yung kapatid yu, aanting talakad kingarapan banmunye mensaye kaya kayo mani mo ng kakungtisan ilang lama kampon suyo at karagdagan na biniye ko ingwa na salamat lalakwan kaya kayo. Adios ingben desyon kaya ko papayong ko lugod dalisayan sa sambitlan niyo lakwan ko yung sikanan baniyan gamit yu karetang kapatad mga ilangan natin pangako na ning Diyos memilatan keko ako yung malugod sinuyo ke kayo miyekong kapayapan ulit ding dapat yu i-Dr. Rafael adios Lisiana ko. Maraming salamat po sa ating mga gumanap sa kanilang mga tungkulin. Si Hermana Kate Kiambao po ng Sentro Sibol Tagumpeng Bie, Hermana Lisel Aguilar, Sentro Incayarian Bie, at si Hermana Lina Simbulan po ng Sentro Mula ng Eden. So tapos na po yung ating part 1, yung ating pong spiritual service. At tayo po ngayon ay dadako na sa ating part 2 upang magkaroon po ng pagkakataon ng ating pong mga bisita sa umagang ito. At ganoon din po yung ating guest speaker. At upang magbigay po sa atin ng kanyang pambungad na pananalita, amin pong tinatawagan ang amin pong local president dito sa Sibol Tagumpeng Bie, si Hermano Enrico Y. Gomez po. Sa ating mga Director General, Director Billy, Director Benji, at ganyan din po ang ating panuwing mananalumpati, Brother Edwin. Magandang umaga po sa inyo at mapagpalang araw po sa araw na ito. No po. Isa pong masayang umaga at lalong-lalo na po sa mga bisita natin sa iba't ibang sentro. Marami pong salamat sa inyong pagdalo sa araw na ito. Ano po? At gayon din kagabi sa FYS night po. At sa araw pong ito ay napaka-alaga po, sabi nga ng banal na batlaya, sa mga ina natin, ina ng tahanan. No po? Kung saan po ang araw na ito ay pagdiriwang ng mga ina ng tahanan. Kaya po palakpakan po natin ang mga ina ng tahanan. Happy Mother's Day po. Ako po hindi ko nakakalimutan kasi ang aking kabiyak palaging ipinapaalala sa akin lahat-hata ng mga aktibidades ng ating bansa. Alam niya, ano po. Kaya sa araw na ito ay nagpupugay po kami sa mga kababaihan na ina ng tahanan kung saan po sila ang gumagabay sa isang bahay. No po. At marami pong salamat kagabi parang mga kapatid nating taga-Karianan ng Bie ay kasama na po dito sa ating pasasalamat sa ating anibersaryo. At gayon din po, marami ding salamat sa mga kapatid natin dito sa Sibol Tagumpeng Bie dahil po sa kanilang ginagawang kasipagan
para ang ating pong anibersaryo ay maging matagumpay at lalong maigit ay makita natin ang masaya ang ating pagseselebra. Ngayong araw na ito ay narinig po natin ang mga batlaya, narinig natin ang mga dinala nilang mensahe. Mamaya po maririnig natin ang ating mga speaker kung saan po tatalakayin nila ang ating paksa. Ang paksa po natin ngayon ay wala po dito. So, mamaya po tatalakayin nila ang ating paksa, lalong-lalo na po ang mga bisita nating iba't ibang sentro. At muli po, marami pong salamat sa inyong pagdalo sa ating 54th anniversary ng Sibol Tagumpay na Ningbe. Sana po maging matagumpay at maging masaya tayong magsama-sama. Muli po magandang umaga at marami pong salamat. Maraming salamat po, Hermano Enrico Gomez, ang local president po ng Sibol Tagumpay Ningbe. At ang paksa po natin sa umagang ito ay nakatala po sa Roma 7:12. Ganito po ang nakasaad, kaya nga ang kautusan ay banal, ang utos ay banal, matuwid at mabuti. So, yun po ang ating magiging tema po sa umagang ito. At para pakinggan po natin at panoorin po ang hinahandang munting presentation po ng Sibol Tagumpay Ningbe Choir, akin pong tinatawagan ang Little Angels of Sibol, Kayanakan Sibol, at Elders of Sibol para po sa kanilang presentation sa umagang ito.
Maraming salamat po sa ating pong Little Angels of Sibol, Kayanakan Sibol at Elders of Sibol sa kanila pong magandang tinig. Palakpakan po natin sila ulit. At ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyo sa umagang ito ang ating pong guest speaker. Ang ating pong guest speaker was born October 28, 1960. His mother was a medium and father was a district inspector. In 1973, he was second in the literary musical contest in the different religions of Bambang Nueva Vizcaya. And at the same time, he was awarded a 200 pesos scholarship from the KKEP officials of Nueva Vizcaya. In 1981, he was graduated with the degree of BS Medical Technology at the University of Baguio and successfully passed the licensure exam in March 1982. In 1987, left the Philippines for Toronto, Ontario, Canada, then moved to San Diego, California, USA in 2000. He was worked in California as a clinical laboratory scientist for 23 years and retired last year. He was one of the two vice president of Centro Ilaw ng Sanlibutan, San Diego, California, and a member of Centro Josapat of Mabasa, Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, Philippines. Spiritual mission, he visited Hong Kong, Singapore, Macau, Taiwan, Alberta, Toronto, Ontario, and Vancouver, Canada, Dubai, Abu Dhabi, Qatar, and Paris, France. Yun po yung mga pinuntahan niya. Ang dami po. At in the Philippines naman po, he has been into District 7, District 27, District 4, General President Centro in Pidig, and some of centers of Quirino, District 26, District 23, District 24, and Tarlac and Pampanga districts. So ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyo ang ating pong pangunahing mananalumpati, si Hermano Edwin L. Mingala ng Ilaw ng Sanlibutan, San Diego, California, USA, at Centro Josapat, Bambang Nueva Vizcaya, District 7. Ating pong palakpakan. Una po sa lahat, tayo po ay magpasalamat muli sa pagkakataong ito na nakarating na naman po tayo sa lunduyang ito. Dahil po sa isang layunin, ang pagkakaisa at pag-ibig po sa ating pananampalataya. Bago po ako magpapatuloy, gusto ko pong ibahagi po sa inyo ang aking nakita kanina bilang isang bidente po. Pagpasok ko kanina, yung logo natin butas. Umaagos po ang tubig. Na dumadaloy ang tubig pababa. Tapos pinakita po yung dove dito, yung kalapati. Buhay ho yun. Buhay. Tapos, nung kumanta na po tayo ng pagtawag ng protector, bumukas ho itong roof. Bumaba ang isang mama na nakaputi, may pakpak, at pagbukas ho ng pakpak, natakluban po ang buong sentro natin. At may mga nahulog kong mga puti na papel sa bawat isa. May mga nakasulat ho sa mga papel na yun, hindi ko po mabasa sa dami ho. Ngayon, yung pangalawang medium natin, ay yung pangatlo, yung kumakanta kanina, habang kumakanta, umuusok ho yung katawan. Sabi ko, ano kaya yung usok? So,
Kanya-kanyang interpretasyon po yun. At yung crowd ho dito ngayon, doble po. At ako'y naiiyak kanina, nakaupo ako doon dahil mag-isa ko lang, biglang may mupod dalawa. Yung mga pumanaw pong mga magulang ko. Sabi nila sa akin, anak, kaya mo yan. Kasi po, sa katunayan po, nung kinausap po ako, ang stress level ho at pressure ho, mas mataas pa sa kapilya nyo. Nung dumating ang hermano Billy Kudya, nadagdagan. Nung umupo ang Director Benji, nadagdagan ulit. Ang aking pakiramdam po, mixed emotions. Nandyan ang takot, nandyan ang tuwa, at ako'y natutuwa dahil napasama ako sa inyong pasasalamat. Parang kailan lang, nung opening ho ng kapilya na to, nandito na rin po ako nun. At hindi ko ho akalaing makakasama ako sa pagdiriwang ng 54 anniversary po natin. Nasabi ko na ang stress level mataas. Kasi ang kapatid niya, Ray Yumol from Cabatuan, Kuya, sana matalakay mo ang tema. Hindi ako tulad ng mga ebanghelista, pero sinubukan ko hong mag-prepare. Pero sabi ko sa sarili ko kagabi, bahala na bukas. Kung anong gusto ng Panginoon na sasabihin ko, yun ho ang masusunod. Ang tema po natin, napakaganda po at napakahirap intindihin. Sa aking makakaya, babasahin ko po ang tema na nasa Roma 7, Kapitulo 12. At ito po ang sinasabi, ang kautusan ay banal at ang bawat utos ay banal, matuwid at mabuti. Isang tanong, talaga bang mabuti ang mga utos? Kung babasahin po natin dito sa 1 Timoteo, versikulo 8 at 9, ito po ang sinasabi, alam naman natin ang kautusan ay mabuti kung ginagamit sa wastong paraan. Wastong paraan, mga kapatid. Alalahanin natin, hindi ginawa ang kautusan para sa mabubuting tao, kundi para sa mga ayaw kumilala sa batas, mga salarin, mga ayaw kumilala sa Diyos, mga makasalanan, mga lapastangan na walang ihilig sa kabanalan, walang hilig sa kabanalan, mga pumapatay sa ama't ina at mga mamamatay tao. So, ibig sabihin pala, ang kautusan na ibigay hindi ho sa mga mabubuti. Kasi hindi na nila kailangan ang mga utos na mabuti. Kasi alam na nila, ginagawa nila. So, ang law, kung minsan, di ba, sa pangkaraniwang buhay natin, di ba kung minsan may mga batas ng gobyerno sa material. Pero kadalasan ng mga sumasalangsang sa batas ng gobyerno o kaya sa pang-araw-araw, di ba yung mga nagkakasala? Yung mga pasaway, mga kapatid. Kaya kung tayo'y pasaway, di ba nararamdaman natin, kakalibitin tayo. Ano yung mga kalabit na yan? Nandyan yung isang linggong hindi maayos ang pamumuhay, maraming problema, nandyan yung masama ang pakiramdam. So, kung nararamdaman, kung meron tayo yung mga yun, may ibig sabihin, hindi tayo nagawang mabuti. Ngayon, bakit ibinigay at paano na ibigay ang utos? Dito naman sa Galatia 3:19, Galatia 3:19, kung gayon, bakit ibinigay ang kautusan? Idinagdag ito upang maipakita kung ano ang paglabag hanggang sa dumating ang pinangakuan na inapo ni Abraham. Ibinigay ang kautusan ito sa pamamagitan ng mga anghel sa tulong ng isang tagapamagitan.
sa gimong natin paglinggo, sino ang mga tagapamagitan para bumaba ang mensahe galing sa taas? Hindi ho ba masasabi natin ang mga medium, ang mga ebanghelista? Para sa ganun, yung ibig sabihin ng ating Panginoon na dapat nating gawin ay mauunawan through angels na sinasabi, mga anghel, na kuminsan maraming bidyente, maraming nakikitang anghel. Ngayon, bakit? At ano ang importansya ng kautusan? Dito naman sa Mateo 5, 17 hanggang 20. Ito po ang sinasabi, huwag ninyong akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito, magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga, kahit sa kaliit-litang bahagi nito, at magturo ng gayon sa mga tao ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. So, kung ang mga itinuturo natin ay hindi mabuti, mga kapatid, mas mababa pala tayo. Mababa tayo sa harapan ng Diyos. Ngunit kung gumaganap ng kautusan at nagtuturo ng kaharian, nagtuturo ng natuparin iyon, ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga eskriba at mga pariseyo, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sinaliksik ko po ng konti tungkol sa mga pariseyo. Hindi ako masyadong well-versed sa mga pariseyo. Yung pala, yung mga eskriba at mga pariseyo noong araw, nagtuturo sila. Pero, taliwas yung itinuturo sa mga gawa. Hindi nila ginagawa yung mga sinasabi natin. Kaya kung minsan sinasabi ko, napakahirap po ang magsalita sa harapan. Dahil, baka kung ang sinasabi ko dito ay hindi nyo rin nakikita at hindi nyo natutularan, baliwala po. Kaya sa ating mga nagsasalita, isipin natin na kung ang mga sinasabi natin, nagagawa ko ba? Tanungin natin ang mga sarili, ilan taon na tayong mga espiritista, mga kapatid? Meron yung since birth, di ba? Ako mula nakamulatan ko na po ang espiritista. Kaya, ang kaibahan lang po, ang mga kabataan noon, hindi ho tulad ng mga ganun ngayon na masyadong active. Pero tulad ng sinasabi ko sa mga pinupuntahan ko, I still consider myself as FYS. Forever Young Spiritist po. So, sa mga utos, mga kapatid, ano mga ang madakilang utos? Dito po sa Mateo 22, versikulo 37 at 40. Ito po ang sinasabi. Kasi sa dami po ng mga utos, we were given the 10 commandments, pero yung 10 naging 2 sa aking pagkaintindi. Dito po sa Mateo 22, 37 hanggang 40. Idadagdag ko po ang 36. Guro, alin po ang pinakamahalagang utos alin baga ang dakilang utos sa kautusan? At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip. Ito ang dakila at pangunang utos, at ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. So, yung 10 utos, mga kapatid, kung magagawa natin itong dalawang ito, nagawa na natin lahat.
Ngayon, ang katanungan po, paano ba magmahal sa kapwa? Paano mo maipapamalas na mahal mo ang iyong kapatid? Pwede mo bang mamahalin ang iyong kapatid kung ang sarili mo mismo hindi mo pinapangalagahan? Na kung minsan naririnig natin sa mga batlaya, nasaan ba ang templo ng Diyos? Ang ating mga sarili, mga kapatid. So kung hindi mo iniibig ang iyong sarili mo at walang pagpapahalaga, wala ka rin pagpapahalaga sa kaharian ng Diyos. So kung nagagawa na natin, bigyang halaga ang ating buhay, paano mo mapapabayaan ang sarili? Di ba marami tayong mga material na gusto sa buhay? Yung mga bisyo natin, mga kapatid. Since you were a teenager, smoker ka na. Since you were a teenager, naglalasing ka na. So ito ang isang dahilan kung bakit tayo nauudlot sa pag-angat. Dahil paano mo nga maiibig ang sarili mo mismo, hindi natin maibig. Paano mo ipapakita? Paano ang maraming paraan po ang ibig sabihin ng pag-ibig. And the bottom line po sa ating paksa ngayon, na kung ginagawa natin ang kautusan na yan, ito ay talagang mabuti at banal. Kaya, in addition po, magbabasa lang po ako dito sa Juan 12:50. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay nang walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasalita ko ay ayon sa sinabi ng aking Ama. Gayon ko sinasalita. So kung ano yung sinabi ng Ama sa ating Panginoong Hesukristo, yun ang kanyang sinasalita. Kaya again, mga kapatid, kung ang utos ay binigay sa atin, na alam nating mabuti, iisipin pa ba nating maging mali? Nasasabi natin hanggang ngayon, na sinasabi natin hanggang wakas na ako na isang espiritista. Pero hindi naman natin ginagawa ang ating tungkulin. Ngayon, may katanungan lang po ako. Ano ang tawag niyo sa mga taong naniniwala sa espiritu? Espiritista, di ba? Ano ang mga tawag niyo sa mga Romano? Mga Catholic, hindi ba? Ngayon, sa ating pananampalatayang mga espiritista, para sa akin, meron hong kategory. Kasi lahat na naniniwala ng espiritu, maniwala ka sa mababa, sa mataas, espiritista, di ba? Pero ang katanungan, tayo ba ay tunay na mga espiritista? Bakit ka sinabing tunay? Dahil kung ginagawa natin ang mga sinasabi ng mga batlaya at sumusunod at isinasagawa, yun ang tinatawag nating tunay na espiritista. Ngayon, meron lang akong i-share sa inyo na binigay sa akin ng the first woman director, Benita Fontanilla ng UECFI. Hindi ko alam kung bakit nakuha ko ito. Ngayon, ito ang mga 3 bagay na dapat mapagtagumpayan ng isang bilang espiritista. Na kung sasabihin nating espiritista, may idadagdag po tayo. Ang mga 3 bagay na ito ay ang pagkagalit, pagkalungkot, at pagkatakot. Ano nga ba ang pagkagalit, mga kapatid? Sa araw-araw nating buhay. Di ba hindi naman lahat ng kapitbahay natin sabihin natin mabubuti, hindi ba? Nagagalit tayo. Galit na galit tayo sa kapitbahay. Kasi ang inisip natin na meron siyang balak gawin sa atin, hindi ba? Pero kung alam lang natin at isipin lang natin na walang dapat ikagalit dahil wala naman siyang ginagawa o iniisip na gagawin. So it's all in us na nagagalit ka, hindi yung kagalit mo, hindi wala siya, cool lang siya. Pero ang galit ho nakakamatay. Kaya ang mga espiritista, sasabihin natin,
ay espiritista yan, hindi nagagalit. Pero ang hirap po, hindi ba? Paglabas mo lang, nagdadrive ka, kinat ka ng another driver, galit ka na. Yun ang mga maliliit na bagay na pero kung nasa atin ang pagtuturo tungkol sa espiritismo, hindi mo na sasabing magagalit ka. Hindi mo na gagawin yun. Dahil nasa iyo na yung aral. Ngayon, kung hindi mo mapagtagumpayan ang isang ito, wala pa tayo sa pag-angat. Ang pangalawa po ay natatakot po tayo. Ano ba ang dapat nating ikatakot? Unang-una, ano ba ang una nating kinakatakot? Kamatayan, di ba? Natatakot sa kamatayan. Bakit kaya natatakot? Tulad ng Director Benji, hindi ko alam kung takot o pwede na or ano. Hindi ko sinasabing malapit na ha. Sa katayuan natin kasi kung minsan, marami tayong mga material na hindi natin maiwan. Nagiging materialistic tayo, natatakot tayo mamatay dahil gusto natin pagtamasahan yung mga material na bagay. Pero, kung sa pag-aaral natin at iniisip natin, sa pag-alis naman natin, wala naman tayong madadala. Di ba? So, ang mga biyaya na yan, na tulad ng Director Benji at Director Pudja, hindi nila pinagdadamot. Mga karatista yung mga yan, hindi ho mga boksingero. Kaya, marami sa atin, and I could see dito sa Pampanga Tarlac, marami ho. Nakita ko na lang, sa samahan ng kapilyang ito, yung pagsasamahan at bukas palad. Bakit ko nasabing bukas palad ang mga miyembro dito? Magkakaroon ba tayo ng magandang lunduyan? Isa sa isang stress sa akin at pressure, yung kinausap ako ng Pangulong Rick na magiging speaker daw. Diyos ko, mapapasama ako sa kapilyang maganda at malaki. And this is my first time na magsalita ho sa ganitong kagandang kapilya. Aside from yung kapilya ni Director Kudja. So ang pangatlo, ano yung pangatlo natin mga dapat nating pagtagumpayan? Hindi dapat tayo malungkot. Ano ba ang dapat nating ikalungkot? Kasi kung minsan meron tayong gusto, meron tayong ibig, na gusto mong manalo ng lottery, may nanalo ba ng loto dito? Wala pa ako narinig espiritista nanalo. May gusto tayong puntahan pero hindi tayo makapunta dahil sa kakulangan ng pera, nalulungkot tayo. Naiinggit tayo sa kapwa na palaging namamasyal, palaging nagmimisyon. Pero, bakit kailangan mong malungkot? Alam niyo ba na ang pagkalungkot ng isang tao ay pag-aaksaya lang ho ng lakas. It's a waste of time. Ano ang dapat natin gawin kung tayo'y nadidepress, na palagi nating nasasabi, palagi nating napapangingan sa mga batlaya? Magdasal kayo. Ang greatest weapon na sinasabi is prayer. Kaya sabi kanina, ipagdasal nyo yung mga kapatid nyo hindi nakarating din dito. Gustuhin man nilang dumating, pero may ibang dahilan kung bakit hindi sila naparito rito. Kaya mga kapatid, kung tayo sasabihin natin tayo isang espiritista, lalo na sa pagkagalit. Ngayon, sa pagkagalit, hindi ba nagkakaroon tayo ng karamdaman? Sa sobrang galit, tumaas ang presyon. Sa sobrang galit, nawala na yung focus sa pamumuhay. Nandyan na yung pagmumura, nandyan na yung pag-aaway. Ngayon, sino ang gumawa ng sakit? Di ba tayo din? Nagalit ka, na high blood ka, na atake ka, namatay ka. Kaya, huwag nating sabihin na ang mga alitigtigin na yan ay parte ng ating pamumuhay bilang espiritista. Kasi ito po ang pinag-aaralan natin. Kaya pag sinabi nating tayo espiritista, hindi nagagalit, hindi nalulungkot, at hindi natatakot. Mga kapatid,
dadagdagan ko lang po yung introduction ho ng ating kapatid kanina. Hindi ko po alam kung bakit nga ako na nakapunta sa mga iba-ibang bansa. Kasi mula ho pagkabata ko, I was guided by the Holy Spirit. Ang katapat ho ng aming bahay, Metodista. Marami hong mga bata, like yung mga kiddies kanina, nag-aaral, nagkakantahan. Sumasama ako doon. 3 Sundays na nagpunta ako. Pagdating ho ng hapon, nagkakasikit na ako. Palibasay ang sentro ang sentro namin, medyo mga 10 to 15 minutes walk. Sabi ng nanay ko, anak, huwag ka nang pumunta dyan. Doon ka na lang sa espiritista. Ano po ang malay ng isang 7 years old o 8 years old tungkol sa espiritismo? Lalo na ho pag Tercera Lunes, yun ho yung pagbibigay ng mga biyaya na namalasan ko na po yung pagkukonsagra ng mga tubig at langis at nanginginig. Ano ba? Bakit sila nanginginig? Ngayon po naintindihan ko na. Kaya pwede ko rin sabihin na habang nag-aaral pa rin ako. Then mula ho nung natapos ako ng elementarya, yun ho yung binigay sa akin, meron ho yung KKEP, nagbigay ho sila ng 200 pesos scholarship. That was 1974. No. Yeah, 74. Yung 200 pesos, mga kapatid, bayad ng tuition, may uniforme na ako. At yung 200 pesos, ibinigay po nung pagkapanalo ko ng second placer ho sa mga competition ng literary musical contest ng mga different religion. Kaya sabi ko, napakapalad ko. Ngayon, nung bago ako pumunta ng Amerika, that was year 2000, umuwi ako ng Pilipinas 3 buwan. Naisip ko, sabi ko, bigla na lang sumagi sa isip ko, ano naman kaya ang magagawa ko sa mga kabataan? So, naisip kong magpaaral ho ng high school. Isa, dapat. Sabi ng kapatid na Ben Benosa, Ading, sabi, gawin mo ng 3. Sa 3 na yan, 3 pamilya ang matutulungan mo. So, ginawa ko po yun. Nung natapos na po ng high school, sabi ko, isa lang ang patutuluyin ko ng kolehiyo. Dahil mag-isa lang naman ako, wala naman akong katawang sa buhay, at dumedepende lang po sa sahod. Ang napili ko po yung talagang pinakamababa sa estado ng buhay ng mga espiritista sa amin. Yun ho ang nagpatuloy. Sa madalit sabi, natapos ho siya ng BS Criminology. And before the graduation, hinire na po siya ng school, yung King's College of Bambang, Nueva Vizcaya. Dahil isa ho siyang cum laude daw. So nung narinig kong cum laude, parang nawala yung pagod ko, nawala yung, hindi ko naintindi yung gastos. Nung natapos ho siya, nakita ko siya sa aming sentro. Nabalitaan ko po na isa na siyang Katoliko. Nalungkot ang aking, nalungkot ako ng konti. Kasi sabi ko, yung purpose ko na kung matutulungan niya ang pamilya niya, baka ma-extend ho yung tulong sa mga ibang pamilya. Naputol po yun. Sa kasamaang palad po, natanggal ho siya sa pagtuturo. Dahil sa isang dahilan na hindi dapat, tinanggal ho siya. Ngayon, ang aral ko doon, sabi na nanay ko, kumbaga sa utang, umutang ka kay Pedro, nagbayad ka kay Juan. Di ba? So, hindi ho na ituloy yung purpose kong mailaganap po yung the word charity. Pero, ngayon, okay naman daw po siya, pero wala na ako po narinig. Ngayon, tungkol naman sa pangingibang bansa, tinawag po ako ng Batlaya sa Luna Isabela. Sabi ng Batlaya, anak, halika dito. Bibigyan kita ng kalasag papuntang Ibayon Dagat. Wala naman po akong balak mag-abroad dahil kagraduate ko lang po ng medical technology. Pero nung umalis po ako ng 1987 from the Philippines to Toronto, Canada, doon ko naisip yung papel na isinulat na hanggang ngayon po hawak-hawak ko po. Hanggang ngayon.
Kaya masasabi ko, ang buhay ko pala is talagang naituring na espiritista. Kasi ang loob ko ngayon, mula nung pagka-retire ko po last year, wala na akong inisip, uwi na ako. Kailangan ko mag-mission. Parang hinahabol ko na yung oras. Hindi ho sa matanda na ako, I'm still young. Pero yung urge na sinasabi, yung bukal sa loob na gusto mong magsilbi. Ito nga po nagpupunta ako sa may ibang distrito, ang District 7, hindi ko ba nakikita. Pero sa tamang panahon, narinig nyo na po kung anong dahilan, siguro alam nyo ang dahilan. So, I'm expecting your help para maging masigla naman ang distrito namin. Natulad doon ang nasabi ko noon, di ba dapat yung mga mahihina ay dapat nating palakasin. Hindi ho panunumbat yung ginawa ko noon, kundi paglalambing sa mga officers. Kaya again, mga kapatid, napakapalad ko at isang malaking karangalan na ako'y nasa harap ninyo, na sana'y nakapagbigay naman ako ng konting kasiyahan, hindi man ho marunong sa Ebanghelyo, pero yun ho ang aking naiintindihan. And the bottom line is, kindness is free. Libre ho ang paggawa ng charity. Dahil kung magbigay ka ngayon, sabi na natin, hindi mo pa nakikita, in the long run, may makikita ka din. It will come back to you. Kaya yung mga direktor natin na everyday open ho mga palad. Kung kailangan nyo ng tulong, nandyan po sila. Kung nandito ako at meron din. Kaya again mga kapatid, napakasaya ko at sa ngalan po ng Sentro Ilaw ng Sanlibutan na naging kasama ko po ang kapatid na Alan Cortez noon. Sa ngalan po ng Sentro Josafat, yun po ang local membership ko sa Pilipinas. At lahat po ng mga sentro ng USA, kami po'y bumabati sa inyo ng 54 years founding anniversary at maligayang pasasalamat po sa lahat. Ngayon, titignan ko kung nakinig tayo. Magtatanong lang po ako ng isang question. At kung sino po ang makakasagot, may premyo din. Kasama po lahat. Ngayon sa pag-i-introduce po ng dalawang katanungan pala ng ating kapatid kanina sa aking buhay, ang una ko pong question is, magkano ang tinanggap ng iyong kapatid na scholarship fund ho bago mag-high school? Pag ganun ko, isa nakita ko. Yun ho, naka-eyeglass ng shade doon, naka-sunglass. 200. Milyonaryo daw. Pero mamaya ako sasagutin. Pangalawang question. Anong year umalis ang kapatid niyo papuntang Toronto? Same person. Anong year ho umalis ang iyong kapatid? Papuntang Toronto. Hindi niya alam. Di bali kapatid, milyonaryo ka raw. Okay, sino pa makakasagot? Yung pong kapatid na babae doon sa dulo. 19? Hindi ko maintindihan. Mali po. O same person. 19? Hindi alam. O yung kapatid na yon. Ay. 1987. Magkano po ang tinanggap ng kapatid sa scholarship?
Halika kapatid. Sana mahalin mo ito at ito ang magpapatunay o to remind you, ano ba yung remind sa Tagalog? Magpapaalala sa'yo na oras na ho ng paggimong. Okay? Maraming salamat po. Yun lang po ang aking may babahagi na sana isama niyo ako sa inyong panalangin at sana po makikita po tayong muli. Yun lamang po. Muli po, maraming salamat po sa ating pangunahing mananalumpati, si Hermano Edwin Mingala po ng Ilaw na San Libutan, San Diego, California, at Centro Josapat, Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. At inahanyahan ko po ulit si Hermano Edwin, dito po tayo sa harap. Si Hermano Enrico Gomez po, ng local president po ng Sibol Tagumpay Nimbie. Wala po si Vice. Si Hermano Reynaldo Liwanag po. O si Hermano Cornelio Yumol na lang po, yung ating Area 5 President po. Dito po tayo sa harap. Upang higawad po ang certificate po ng pagkilala, pagpapasalamat, akin pong basahin ang kanyang nilalaman. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, District 16, Area 5, Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Edwin L. Mingala for being the guest speaker during the 54th anniversary of Centro Sibol Tagumpay Nimbie with the theme, Kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti, Romans 7:12. Presented this 11th day of May in the year of our Lord 2025 at Centro Sibol Tagumpay Nimbie. Signed, Jose Y. Gomez, Local Secretary, Sibol Tagumpay Nimbie. And signed, Hermano Enrico Y. Gomez, Local President, Sibol Tagumpay Nimbie. And signed, Hermano Reynaldo D. Liwanag, Vice President, Sibol Tagumpay Nimbie. Muli po, taos puso pong pagsasalamat ang pinapabot po namin sa Hermano. Thank you po. At maraming salamat po. At ngayon po, dadako na po tayo sa ating mga kapatid sa pananampalataya na ating mga bisita po na dumalo sa umagang ito. At upang magbigay po sa atin ng greetings at mga mensahe, sino po unahin ko? Akin pong tinatawagan ang Director General po ng District 2, District 4, sorry po. Director General po ng District 4 from Centro Incayarian Nimbie, Cabanatuan Isabela, at Hermano Benji Gomez. Isang masayang pagbati po mula Distrito 4, Isabela, sa pamunuan po ng Sibol Tagumpay Nimbie, District 16. Happy 54th anniversary po. Way back in 1971, ako'y isang musmus na pag-alagala noon sa Sentro Sibol Tagumpay Nimbie. Nung sinasama kami ng aming magulang, dahil kami ay nakatira kami noon sa Makabakle, sa Pambayabas. Noong panahon na yun,
kinubkob ng mga NPA ang aming barangay sa Pambayabas, Makabakle. Ang Holy Spirit, sila ang nagdala dito sa Sibol Tagumpay na Nimbi na ang aming magulang na si Domingo Gomez. Kasama niya noon si Bapang Elyong David. Na tuwing magsisimba sila dito noon, nakasama kami. Kaya hindi nalingid po na inyong lingkod ngayon ay isa ring anak ng Sibol Tagumpay na Nimbi. I'm so proud na makabalik ako sa inyong harapan bilang isang mananampalataya. Alam niyo po, tulad nga ng sabi ng ating guest speaker, Hermano Edwin Mingala, siyempre magandang araw po. At ang ating chairman of the board, Hermano Billy Cudya. Kapag ang kautusan, ito ay ginagawa mo, sinusunod mo, magiging mabuti ka. Siguro nakita ng Panginoon ang kabutihan na ginagawa ko. Hindi niya tinignan yung kasamaan na ginagawa ko. Mas nakakahangat siguro yung kabutihan na ginagawa ko. Kaya pag ang mabuti yan yung sinunod, ano ba ang ganting pwede mong matanggap? Gantimpala, di ba? Ano ba yung mga gantimpala na pwede mong tamasahin? Bilang isang anak ng Sibol Tagumpay na Nimbi, ang iyong lingkod na dating pakalat-kalat, patakbo-takbo, naturuan na mabuting gawa. Kaya since born kami, mga espiritista, kami pinanganak sa espiritista. Way back noong 1968, nabinyagan ako sa Mula ng Eden. Doon ako nabinyagan nung maliit pa ako, sabi ng magulang ko. No? Kung iyong pagtipagtagpian, pagsunod-sunurin, no? Napunta ko yung kaya na Nimbi bilang isang estranghero, no? Na hindi lingid sa kalaman ng ating Pangulo. Ito, kapatid ko, si Hermano Enrico Gomez, na hindi lingid sa kanyang kalaman, hindi naman nawaktibo nung panahon na yun sa Sibol Tagumpay na Nimbi. Sabi ko nga, isa lang akong palakad-lakad. Pero nakita ko ang kabutihan na pinamana ng ating mga magulang na isang kautusan na dapat nating sundin. Ikaw ay magtatagumpay. Hindi lamang sa spiritual na bagay, kundi material na bagay. Kung ating pag-aaralan sa spiritual na bagay, wala na pa akong maiingin pa sa ating Panginoon. Dahil naiangat kong konti-konti ang aking pananampalataya. Kaya mga kapatid, pag sinunod mo ang kautusan, alam natin kung ano ang ating magiging katulan. Meron lang akong babasahin na isang sitas dito sa sulat ni Juan, Kapitulo 7, versikulo 51. Dito nakikita ko kung paano ang paghatol sa akin. No? Kung minsan dumadanas tayo ng mga maliliit na pagsubok o malalaking pagsubok, nalalampasan natin. Dahil ang kautusan, sinusunod natin. Sabi niya, basahin ko sa wikang Tagalog, inaatol ang baga ng ating kautusan ng isang tao
Opo, kinakatulan. Malibang siya ay muray dinggin at talastasin kung ano ang kanyang ginawa. Tayo kaya ngayon na nandirito, ano na kaya ang ating mga ginawa? Tayo ba'y nasunod ba na natin yung 10 utos na ibinigay kay Moises na ipinahalam sa atin? Siguro nasunod na natin yun. Lalong-lalo na yung huwag kang pumatay. Alam kong wala pang nakapatay sa atin. No. Kaya mga kapatid, ang isang kautusan ay napakaalaga po sa atin. Kung wala tayo sa kautusan, wala tayo ngayon dito. Kaya mga kapatid, wag na tayong magdalawang akala. No? Alam natin na ang kautusan ay mabuti. Alam natin na ang kautusan ay banal. Yan ang sabi ng ating speaker, di ba? Oh. Saan pa tayo pupunta? Gusto pa ba natin na lumiko? Kaya mga kapatid, sa aking pananampalataya, nakita ko kung paano ko nga naiangat ang aking sarili. Bilang isang pakalat-kalat ngayon, nung araw sa Sibol Tagumpay na Nimbi, isang kaparahanan, na isang kapampangan, mahalal bilang Direktiba General ng Distrito 4, na wala man natapos na degree. No? Ako, ipagmamalaki ko, wala akong natapos na degree. Dahil sa ating pananampalataya, dahil sa tulong ng ating Panginoon Diyos, dito, sa paturuhan ng ating pananampalataya ay tayo'y pantay-pantay lamang. Walang mahirap, walang mayaman, walang mangmang, walang matalino. Kundi tayo, ang hinahanap ng Diyos dito ay isang karunungan. Dahil alam niya tayo ay marurunong. Pinagkaisa tayo sa pamamagitan ng isang mabuting kautusan. Kaya mula po Distrito 4, muli po bumabati ng ika-54 founding anniversary Sibol Tagumpay na Nimbi. Alam ko po ang bawat isa, hindi may tatayo ang ganitong kalaking sinagoga kung wala kayong pagkakaisa. Kapag naitayo mo ang ganitong kalaking sinagoga, alam kong magtatagumpay ang bawat isa sa atin. Muli, magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po, Hermano Benji Gomez, Director General po ng District 4 ng Isabela, member po ng Inka-Yarian MBA. At ating pong bibigyan ng pagkakataon magbigay po ng mensahe sa umagang ito ay ang ating pong Director General po ng District 16. At the same time po ang ating Vice President National, Chairman of the Board, Director General Billy Kudja. Maghanda po si Hermano Reyomol. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kaniyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ang buong pamunuan ng ating kasapian na Union Espiritista ay bumabati po ng 54th anniversary sa Sibol Tagumpay Nimbi. Gusto ko rin pong batiin ang ating naging bisitang mananalumpati, kapatid na Edwin Mingala. Mingala o Mingala? Mingala.
At ang ating kapwa-direktor, kapatid na Benji Gomez. Napakaganda po ng ating paksa. At gusto ko pong magbahagi ng kahit kakaunti lamang dahil ito po ay binanghay na ng ating bisitang mananalumpati. Nung nakaraang linggo ay anibersaryo po ng Bukal na Tubig ng Buhay sa Macau. At ako po ay naatasang doon magsalita. Yun po ay isang kautusan at isang kahilingan. Ang ating Pangulo ay dito naman po siya sa ating distrito, sa Betania at sa Dalaning Bie. At gusto ko rin din pong batiin ang ating mga kapwa lingkod ng distrito sa umagang ito. Nung ako po ay kakaiba po, gusto ko lang pong magbigay ng konting pahapyaw na ulat. Kakaiba po yung kanilang programa. Dito po, sa ating distrito at iba pang mga ibang distrito na nakakasama na natin ang programa, kung ano yung pinakamasarap. Yun ang binibigay natin sa ating guest speaker. Dahil doon po tayo huhugot ng mga karunungan. Pangalawang beses na na-experience ko na po, nung nakaraang Abril, ako po ay nasa President Quirino ng Sentro Evangelista sa Mindanao. At pareho po ang programa nila. Dahil ang pakiwari nila sa mga mananalumpati ay pang main event. Kaya ako po ay naghanda ng aking speech sa Mindanao. Ay yun pala hindi ko alam, ako yung pinakahuling magsasalita. Lahat inubos na ng mga evangelista. At ganun pa man sa tulong po at gabay ng Banal na Espiritu, ay naitawid ko po ang aking mensahe. Nung nakaraang linggo, ay inabutan po ako ng oras ng 1:30. Sayang, hindi pa, kala ko maaga akong magsasalita, hindi ako nag-almusal. Nung ako po'y tumayo, nang sabi ko, kala ko po'y ako'y bidyente na. Dahil habang nasa upuan pa ako, ang dami kong star na nakikita. Yun pala'y gutom na ako. Ang ibig nating sabihin, mayroong mga batas na dapat gawin sa ikakabuti at ikakaayos ng ating samahan. Kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal, matuwid at mabuti. Ginagawa po ang mga batas dahil sa pangangailangan. Batas ng material, kung wala pong batas na kung saan ay basta ka na lamang magtatapon ng basura dito sa Sitio Maluyos, ano ang magiging amoy ng Maluyos? Hindi na maluyos. Iba na yung amoy. Pero dahil mayroong batas, mayroong kaayusan. Yung mga kapwa-direktor natin, ako po ay inihalal bilang chairman of the board dahil siguro sa aking karanasan bilang 11 taon na gumagawa ng batas sa local government unit bilang konsehal. Dalawa po ang klase ng batas. Merong batas na natural at merong batas na nababago, naamyendahan. Ang batas ng natural, ito yung mga batas ng Diyos na hindi pwedeng baguhin. Perpetual po yan. Tulad halimbawa,
Ang sabi ng Panginoong Yesus, nung kaluguran niyo ko, pamintuan niyo, dingutos ko. At ang isa pa pong batas, ay ang batas ng kalikasan na kailanman ay hindi magbabago. At sa loob ng Espiritismo, ito po'y tinatalakay natin yung mga batas na natural. Ang batas ng galaw at ganting galaw. O ang tawag natin ay karma. Kung ano ang itinanim, ito ang aanihin. Ganon din po kung bakit tayo nagkakaroon ng karamdaman tulad ng binanggit ng ating bisita, ay dalawa po ang pinanggagalingan ng ating karamdaman. Dalawang batas ang nalalabag. Ang batas ng kalikasan, na ang ibig sabihin, pag nilabag mo ang batas ng kalikasan, ay mayroong kaangkinang ganti o parusa. Galaw at ganting galaw. 2 linggo po akong inuubo, halos hindi po ako magkapagsalita hanggang sa Macau. Salamat sa strepsil, ako'y nakatawid. Ang ibig sabihin ng paglabag sa batas ng kalikasan ay ang galing po ako sa mainit. Bigla akong pumasok sa aircon na malamig. Inubo po ako. Paglabag sa batas ng kalikasan. At ang pangalawa ay ang paglabag sa batas ng kabaitan. Ang sabi po ng ating kapatid na Edwin, pag ikaw ay nagagalit, tumataas ang iyong presyon, minsan hahantong ka sa ospital, iyon ay paglabag sa batas ng kabaitan. Ibig sabihin, mga kapatid, ang batas ay banal. Ang kautusan ay banal. Sumagi po sa aking pag-iisip ang nangyari sa atin, mga espiritista, dahil nung humiwalay po ang mga iba nating mga kapatid sa union, ay dahil daw sa batas. Ang mga kamuti ay puro na lang batas. Ang batas ay ginagawa para sa ikakaunlad at ikakaayos po ng ating samahan. At ito po ay pwedeng baguhin. Sabi ng isang kapatid, bakit nung una, wala naman ng mga ganyang-ganyang batas? Pero bakit ngayon ang daming batas? Sa larangan po ng pamamahala, pag dumarami po ang mga membro, ay umihirap ang pamamahala. Kaya kailangan ang batas. Ibig sabihin, mga kapatid, binabati ko ang Area 5 dahil ang sabi po nila kahapon sa meeting namin, ang pagsasakatuparan ng mga mission order na ginagawa ngayon sa ating paglalakbay ay fully implemented na po sa Area 5. Ibig sabihin, pag pupunta ka sa isang lunduyan at ikaw ay magtatalumpati, kukuha ka ng mission order mula sa Pangulo mo. Kung ikaw ay medium, kukuha ka rin sa Pangulo mo. Ito ba'y masama? Hindi po. Bakit natin ginagawa ngayon ito? Dahil marami na ang nagsilitawang mga bulaan at mapagkunwari na kung minsan ay nakakaapekto sa ating samahan, na minsan ay ibinalita na lamang na sa isang lugar, sila po ay na-scam dahil merong dumating na nagpakilalang ganito ang kanyang kalagayan. Ang batas ay pag-iingat. Kaya nga ang batas ay banal dahil po protektahan niya ang kanyang mga nasasakupan. Noon po ang sabi nila,
Dahil nung sila po ay humiwalay, ako po ay Pangulo ng Kabataan, ang sabi nila, ala kami lalam naning kautusan at su kami lalam naning kalam. Wala kami sa ilalim ng kautusan kung di kami ay nasa ilalim ng biyaya ng Diyos. Subalit ang akin pong palaging binabanggit, ang kautusan ay banal at matuwid, magkakaroon lamang ng kapangyarihan ng batas pag ito ay iyong nilalabag. Kahit ilan pang mission order ay bibigyan ka ng kapatid na Enrico dahil ikaw ay hindi lumalabag. Makakarating ka lamang sa ilalim ng kalam pag hindi mo na nilalabag yung mga kautusan. Dahil habang nilalabag mo ang kautusan, ay mananatiling may kapangyarihan ang kautusan sa iyo. Kahit samtambak na mga kautusan at mga utos na ibibigay sa atin, kung hindi natin nilalabag, alayang kayo pa yan kay katamo ing batas, uling banaltana at maputinangan ing sabla kay katamo. Ang ibig sabihin mga kapatid, ang mga batas na ito ay lalo pa nating pag-ibayuhin kami po ng mga Director General nyo. Ang gawain po namin ay magbalangkas ng mga pulisiya at mga batas. Kahapon po, sabi ko sa aming pagpupulong, bakit ba minsan pag tayo po itatawag ng pulong, ay marami pong mga kadahilanan. Minsan, kaya nga sabi ko, depende sa kadahilanan. Sabi ko sa ating Pangulo, nung centralization namin, very poor ang attendance natin ngayon. Halos lumampas lang kami sa quorum. Pero anong magagawa natin? Dahil ang trabaho po sa ating samahan ay voluntaryo. Kusang loob. Pero wala tayong police power na hindi tulad po sa Sangguniang Bayan, pag ang isang membro ng Sangguniang Bayan ay 4 na beses na hindi dumadalo sa pagpupulong, pupuntahan ka ng pulis. Bibit-bitin ka para dalhin sa konseho. Sa atin, hindi. Kahit hindi dumalo, wala tayong police power. Pero, pwede tayong magkaroon ng mga batas na mag-uubliga sa mga pamunuan na sila po ay dadalo. Bakit? Sabay kasalukuyan po namin ginagawa ang internal rules and regulation kung paano po bibigyan ng implementasyon ng ating batas. Dahil, meron pong mga pangulo na akala nila hanggang sentro lamang sila. At hindi sila pupunta ng area meeting ng centralization kasi alam nila pangulo lamang sila. Pero hindi nila alam na sa pagtanggap ng posisyon bilang panguluhang lokal ay ikaw ay inihalal din bilang board member ng iyong area. Pag hindi ka dumalo sa iyong area, ang tawag po doon, dereliction of duty. Kaya nga, dahil walang batas, hindi natin mapipilit. Pero ngayon po, mapipilitan kaming gumawa ng batas. Ano ang batas na ito? Kung sakali ay may sasakatuparan ng batas na ito at ikaw ay tinanggap mo ang iyong katungkulan at meron kang record na nagpabaya sa iyong katungkulan at pinabayaan mo ang hinawak mong katungkulan, maliban sa meron kang pananagutan sa langit, meron ka rin pananagutan dito. Ibig sabihin, baka magkaroon ng batas na ang record na ito ay mapunta sa Sentro General at pag ikaw ay tumakbong muli sa posisyon na yung hangarin ay hindi ka na makakwalified. Pero wala pa yun, hindi pa batas. Kaya nga, pag ginawa ang batas na ito, ay magiging banal at matuwid. Kaya nga po mga kapatid, maging yung mga banal na espiritu,
ay gumagawa rin po ng mga kautusan para sa atin pong ikakabuti. Kaya kami po na gumagawa ng mga batas, iba po ang aming nararanasan. Kahapon po sa meeting namin ay very emotional ako dahil maraming below the belt. Kasi po, tayo pong mga espiritista, minsan, pag ayaw nating sumunod, meron pong mga kapatid na para hindi makatupad sa kautusan, ang ginagawa nila, character assassination, job demolition, sisirahin ng aligi, talagang ganyan. Pag ikaw ay tumutupad, kasabay mo sa iyong paglalakbay ang diablo. Biro mo naman, ang sakit, di ba? Sasabihin na binubulsa ko yung pera ng distrito. Diyos ko, kako, nanalangin ako. Pero tama po pala sila. Bakit? Mamaya po, dahil wala ang ating treasurer, bibigay sa akin ng ating Pangulo, yung nalikom para sa kubol, ibubulsa ko nga naman pala. Di ba? Pero naging ano na lang po. Ginawa ko na lang pong yon ay para ma-relax ako, kapatid. Tulad po ng binanggit ng kapatid na speaker, ang kapatid na Benji, sabi niya, meron ka bang appointment sa June 28 para maging guest speaker namin sa centralization. Ay naku, sorry, Director, medyo nahuli ka ng konti. Dahil sa 28 hanggang July 2, nasa Taiwan ako. Yan po ang gawain natin. Hindi ko po alam bakit iba-iba yung ating ginagawa. Merong mga espiritistang very relax. Pero bakit kami parang naliligalig na hindi namin gawin ito? Pag narinig mo ang banal na espiritu, sabi niya, very relaxed na espiritista, nakarating sa kaharian ng Diyos ang inyong kapatid. Pero bakit kami? Punta rito, punta doon. Gastos namin, wala kaming hinihingi sa union. Pero bakit? Parang ang dami naming utang, ano? Ang ibig ko sabihin, huwag nating estimahin na sapat na ang ating ginagawa para makamit natin ang kaligtasan. Hanggang mayroong panahon, ay gawin natin ang ating mga katungkulan dahil hindi natin alam kung ano yung mga ating pagkakautang. Sa huli, sabi nga po ng iba, kapatid na Edwin, nakikita niya po ang ating mga ginagawa sa distrito. Nagpapasalamat po ako dahil ang Distrito 16 ay bukas po sa pagbibigay. Hindi po natin makikita ang lunduyang ito kung hindi po bukas ang maraming espiritista. Ang mensahe ko lang po, marami po sa mga kapatid na nagsasabing magpakaligaya ka na. Samantalahin mo na ang panahon dahil ang pera mo ay hindi mo madadala sa langit. Nung kami po ay pumunta ng Macau, ay hindi namin nagamit ang peso bill namin. Kailangan ipagpalit ng pataka. Pataka nga ba? Pagdating mo ng US, hindi pwede ang peso. Ipagpapalit mo ng dolyar para magamit mo doon. Ang ibig sabihin, yung kayamanan natin dito sa lupang ito ay hindi natin magagamit sa langit, pero pwede nating ipagpalit para po ito'y makarating sa langit sa pamamagitan po ng ating pagkakawang gawa. Yun po ang tinatawag na conversion. Conversion. Sabi po ng kabataan, Panginoon, ano ang gagawin ko para makamit ko ang kaharian ng Diyos? Sabi po ng Panginoon, gawin mo ang 10 utos. Lahat pong yan ay nagawa ko na.
Kung gayon, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay sa mga dukha. Dahil malapit ang kayamanan sa kabataang mayaman, ay medyo nalungkot ang kanyang mukha. Kaya nga ang sabi ng Diyos, mas magaan pa na pumasok, dumaan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa sa isang mayamang ang kanyang yaman ay dito lang niya naiisip. Kaya tayo po, binibigyan tayo ng yaman ng Panginoon ngayon. Yung mga yaman ng kapatid na Edwin Mingala, ito po ay ginagawa niya para i-convert niya ang kanyang kayamanan at siya po ay makakapagmana sa karinang Diyos dahil na-convert po natin ang ating ari-arian dito sa lupa. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po, Hermano Billy Cudya, ang ating pong Director General sa District 16 at Vice President National po. At ang susunod po na magbibigay ng mensahe para sa atin sa umagang ito po ay ang ating pong kapatid na si Hermano Ray Yumol po ng Local President po ng Incayarian MBA from Cabatuan, Isabela. At maghanda po ang kanilang choir. Pasasalamat at pagbati una sa ating dakilang Panginoon at ikalawa sa inyong mga magulang ko at mga kapatid sa pananampalataya. Isang mabiyaya at mapagpalang araw sa inyong lahat. At gayon din binabati ko ang presensya ng ating dalawang masipag na direktor, ang aming direktor ng Distrito 4, DG Benji, at ang ating Chairman of the Board, DG Billy Cudya, at ganoon din sa ating pananguing tagapagsalita, Hermano Edwin Mingala. Gayon din po sa buong pamunuan ng Sibol Tagumpay Bie. Kami po ay nagpupugay at nagbibigay ng malaking pasasalamat sa inyo sa ika-54 na taong pasasalamat. Salamat sa mainit na pagtanggap. Mula Friday, nandito na po kami. Kaya nga po, busog-lusog ang bawat maging sa materya at espiritual ay kami ay nabiyayaan sa oras na ito. Kaya nga po, ang Sibol Tagumpay Bie ay isang malaking inspirasyon sa bawat isa sa kanila o sa amin upang sa ganon lalong paghihigin ang aming pagganap sa aming mga tungkulin, lalong-lalo na sa ating pananampalataya upang sa ganon magpatuloy tayong gagawa sa mga kautusan ng ating Panginoon. At gayon din, maraming salamat sa ating Pangulo, kanilang Pangulo Enrico Gomez sa kanyang pagtanggap sa amin sa kanilang anibersaryo. At muli, binabati ko kayo mula sa Incayarian Bie at sa Area 4 ng Distrito 4 ng Eastern at sa Southern part ng Isabela, Distrito 4, ay bumabati ng masayang ika-54 na anibersaryo ng Sibol Tagumpay Bie. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Hermano Ray Yumol po, ang Local President po ng Incayarian Bie from Cabatuan, Isabela. At upang pong maghandag po ng isang awitin, natin pong tinatawagan ang Incayarian Bie Choir. At maghanda po si Hermana Violi Deirit.
Maraming salamat po sa choir po ng Inka Rayani MBE. At aking pong tinatawagan si Hermana Bioli Deirit po, ang Deputy Director po ng District 4. At maganda po si Hermano Wilfredo Corpus. Ang isang mataas na kapurihan sa ating Panginoon at ganun din po ang mataas na pasasalamat sa mga batlayang nagbigay aral sa bawat isa sa atin ngayong oras pong ito. Sa inyo mga kapatid, mga magulang po sa pananampalataya, ang mapagpalang magandang umaga po sa ating lahat. At ganun din po sa pamunuan ng ating Sentro Sibol Tagumpay ng BIE, sa pangunguna po ng ating Presidente Hermano Requiumol, at ganun din po sa kanyang Vice Hermano Ray Liwanag, at ganun din po sa ating mga masisipag na mga direktor na sila po lagi yung aking nakikita, ang ating Chairman of the Board, Hermano Billy Cudya, and of course, ang aming masipag na Director from Distrito 4, Hermano Benji Gomez. Ganon din po sa ating panauhing tagapagsalita, Hermano Edwin Mingala. Tunay pong sa mga ganitong pagtitipon, napakaganda, nakakapagpataba ng puso na kung papaanong tayo pong lahat, magmula po sa pinakamataas nating mga opisyales, pababa sa ating mga miyembros, iisa lamang po ang layunin ng bawat isa sa atin. Yung pong makagawa po tayo ng kagustuhan ng ating Diyos. Makagawa po tayo sa pamamagitan sa ating mga kapwa kung ano po yung ibig pong ipagawa ng ating Panginoon. Na kung papaano mga kapatid, nung nakaraang linggo, nandun po kami sa Along, sa Porac, Pampanga.
Pagkatapos po ng performance po ng aming mga anak, nakapagsalita po ang aming direktor, ang aming pangulo, tumakbo na naman po kami sa Dalan ng Bie. Pagkatapos po ng anniversary po ng Dalan ng Bie, umuwi po kami sa aming kaharian ng buhay. At pagkatapos po ng ilang araw, nakipagpitas po kami ng munggo para meron po kaming pamasahe pabalik ulit dito sa Sibol. Ano po, ganun po talaga tayong mga sundalos ng Diyos. Kailangan po nating, sabi nga, hindi po tayo makakaganap sa ating mga tungkulin kung hindi po muna tayo maghanap buhay at nang sa ganon, makagawa na naman po tayo. Kung hindi po kami umuwi, wala po kaming pamasahe, hindi po kami makakarating po dito sa napakagandang lunduyan ng Sibol, Tagumpeng Bie. Na kung papaano dito po natin nakikita yung kaayusan, napakaganda po ng sentro ng Sibol, Tagumpeng Bie. Kung wala po silang pag-iibigan, pagkakaisa, hindi po nila maipapatayo ang lunduyang ito. Palakpakan po natin ang Sibol, Tagumpeng Bie. At mula po sa aming sentro, Ingkayarian ng Bie, ganun din po sa aming Distrito 4, kami po'y bumabati po ng ika-54th Founding Anniversary Sibol, Tagumpeng Bie. At muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po. Baka po may pasample po kayong balatong na dala. Thank you po. Ang Deputy Director po ng District 4, si Hermana Bioliderit po. At ang susunod po na magbibigay ng mensahe sa atin ay ang local president po ng Dalan ng Bie. At the same time po ang District Auditor po ng District 16, si Hermano Wilfredo Corpus. Maghanda po si Hermano Ricardo Banal Sr. Purihin at pasalamatan ng ating Panginoon Diyos. Magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una, babatiin ko muna ang ating mababait na magulang na Happy Mother's Day po. At ang pangalawa, ang Dalan ng Bie ay nakikisa sa anibersaryo, the 54th anniversary, founding anniversary ng Sibol, Tagumpeng Bie. Bumahagi lang po ako ng konti sa ating mga direktor. No po? Lalo itong direktor natin ng 4th District, napakasipag yan. Kahit sa anniversary, nakikita mo. No po? At ang ating Director General po ng Vice President, no po? At ang ating may tagtalumpati ngayon. No po? Napakaganda ng mensahe ng ating kapatid na Bioli. No po? Nag-ano po siya ng balatong munggo para makarating dito. No po? Totoo po yon. Tayong mga espiritista, pag nandito ka, katawan at bulsa ang guguhulin mo. No po? Pero masakit, pag nakarinig kami ng negative, ano po? Tulad ng narinig ng ating Director General. No po? Kahirap po pala ng isang may katungkulan dito sa espiritista. No po? Unang-una, nung tinayo namin ang kubol, hindi po kami umahawak ng pera. No po? Ang pera po ay dumidiretso sa treasurer. At bilang auditor, ino-audit ko po yan hanggang sa single centavo. Para po lahat ng tulong nyo makakarating sa ating proyekto. No po? Kaya po lahat ng tumulong sa ating proyekto, maraming salamat po. Alam ko po, hindi kayo nagsasawa. No po? Dahil po sa proyektong yan, tulad nito, na itayo natin sa pagtutulungan. Yung naman po, ang kasunod, ang kubol. Ano po? Ang kubol po natin ngayon, 80% na. Finishing na lang po.
ano po, ang ating kapatid sa Mula ng Eden at ang kanilang pundadora ay walang sabang tumulong din. Ano po? Nung pumunta kami ron, nung centralization, nagbigay din sila ng tulong para po mapatapos namin ang roof deck. Ano po? At sa mga anniversary ay malaking tulong po sa ating proyekto. Pero po minsan nakakarinig ka pa ng di maganda. Ano po? Nasasak din tayo. Sana po, pero huwag kayong mag-alala. Kaming nanunungkuran, kung binabato niya kami ng bato, babatuhin din namin kayo. Kaya lang po tinapay. Ano po? Sana tulungan na lang. Ano po? Kaming nasa Distrito 16, ang hangad namin ay pagsulong. Ang hangad namin ay pag-unlad. Ano po? Ang ating direktor po, hindi humahawak ng pera yan. Paano siya magbubulsa? Ano po? Ako, hindi ako mahawak ng pera. Kaya nagbiro siya kanina, ibubulsa raw niya yung pera. Direktor, hati tayo. Para ihatid, di ka mahirapan dahil may barya, ihatid natin sa ating tresurero. No po? Sana po tulungan dahil alam ng Diyos, nakikita niya kung anong ginagawa natin. 8 buwan na kami, pero nahinto, no po, dahil naubusan ng budget. Pero ngayon po, baka maituloy natin. 8 buwan kaming pabalik-balik sa Kubol. Ako, galing ng Candaba. No po, napakalayo po ng Kubol sa amin. Minsan, 1 linggo ako. Minsan, 3 beses. Pero ininda ko ba yung gastos? Wala po akong hinihingan dyan. No po? Hindi kami humingi sa distrito. Nakikita ko ron ang ating direktor na nagbabaong kami sa halong kumakain. At once a week o twice a week nakikita namin from District 1 to District 5 na ando doon din po at tumutulong. Ang ating presidente, ganun din po. Lahat sila ang ating presidente ng area. Yung po ay walang bayad. Bayanihan po lahat dyan. No po? Kaming lahat ng nasa District 16 ay nagtutulungan para may tayo ang ating gubol. Sana po magyakapan tayo para sa ikaunlad ng ating distrito. Maraming salamat po at magandang umaga muli sa inyong lahat. Maraming salamat po, Hermano Wilfredo Corpus, ang ating pong District 16 Auditor at Local President po ng Dalan MBA. At ang magbibigay po ng maikling mensahe ay manggagaling po sa pamanan sa MBA, Local President po si Hermano Ricardo Banal Sr. Nasusundan po ng kanilang choir. Magandang umaga po sa atin lahat. Unang-una po sa ating mahal na Panginoon na laging gumagabay sa bawat isa sa atin. Kaya nga tayo po'y nabubuhay dahil po sa Kanya. Kaya maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon. At narinig ko po kanina yung kapatid natin nang galing ng Isabela. Kaya sila nakarating dito dahil sa buko. Tama ba yan, buko? Huwag po kayong mag-alala. Ang akin po, sapagkat ang kasabihan po ng matanda noon, hanggang ngayon, hindi ko nakakalimutan. Bago raw tayo mag-ani, magtanim muna. Ano po, sabi niyo po sa akin, hanggang ngayon, nandito sa akin yun eh. At bago ka nga na
umani, magbigay ka. Parang nababalid ako. Sa Kapampangan po kasi ganito yun eh. Oh. Bayo ka mupul, tanam ka pa, anang mako. Bayo ka nga na manyad, mamye ka pa. Po. May iba itatang ko, sabi ng tatang ko. Kalangalangan muna yung inanay late, kaysa kay barug. Gusto ya po kanita. Mumunayang late kay barug, o mumunayang barug kay late? Mumunaya po yung barug. So, nung magkasakit tamo, pibabatan tamo, uling datan na maningal do, makinabang ta na keti, makinabang tapa, king kayariamban mo. Nyapin, ako pong mamuntukan kin pamanadjad, makabana ako po kasakitan na darlanan kin Pero pibabatan ko, ulimbalo ko, makinabang ko keti sulit, makinabang pa, king kayariamban mo. Inya, 1972, minunaya pong pabanwing direktor tamo keti, king Sibol. Iya ako 1972, niya makiabi ako kini. Igi nga doang brother Matt. Pero igi ko naman po yung nabang yun. Igi kami puring minunang kaya nakanan ng Sibol tagumpena ng biye. Keti, o yung nabang po ko karkul na. Inya po nga kikoreng kwer kini. Atinang maintang, ating teenager, ating makatwa. So, ano po may pagyum, bagakenta naman, 5-6 sakla po, lapo. So, doble-doble na po yung pakinabang tamo. Inyayin pa manad sa tinbiye po, manibatan king kaya kayong mamuntukan ng gana po ka rin ka na akong kayabi. Merakal kayo pong bagyangin, kaya sa akin dati. Inyapin po sabi ko, makaba ko kasakitan. Merakal na kayo pong bagya, kaya sa akin dati. Hanggang ini, manyadsad na kami mo. Nepo, manyadsad na kami mo. Huling may kapag-umpisa na kami, manyadsad na kami mo. Nepo, impamanadsad po, medyo mabay yung bagya. Nung kapilang ka palapit kay finish line, kanita ka po matitikal. O, nimisa na, sabi ko mo, magbugna ko atang mapatadinawang ako. Pero po takaki kay Cedro ko, sisikang ko po pangisnawa. Bakit? Dati Cedro ni galo-galo iya. Pero po yan masanting na yung pumbagya ini. Yung sentro ng Sibol tagumpena hindi. Pero, ano naman po matsura? Impamanadsat kindi. Kaya Riana hindi, agkatanda kayo po, kaya ang anibersaryo ni, kanya pang November. Makatipon ko pong Maragol, Agastos. At, kasi bayo po, yung pamanadsat kindi, makisan metong niya kim 54th anniversary na po ning Sibol tagumpyan hindi. At pasibayo po, mayap ayabak po. Kakatan. Maraming salamat po, Hermano Ricardo Banal Sr., ang local president po ng Pamanansad ng Biya dito po sa Barangay Dukit. At upang maghandog po ng isang awitin, inihintay po natin ang Pamanansad Kimbie Choir. At maganda po si Hermano Arturo Enocencio po.
Maraming salamat po ang choir po ng Pamanansad Kimbie. At pabatid lang po sa mga magbibigay ng mensahe, kung maaari po ay pagbati na lamang. At ang binibigyan po natin ng pagkakataon ay ang local president po ng Bagong Jerusalem from Likab, Nueva Ecija, si Hermano Arthur Anunciacion. At maghanda po si Hermana Sarah Steiner pa ba to? O Steiner? Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay lubos na natutuwa at nagpapasalamat sa ating Panginoon. Minsan pa kung paano ang araw na ito ay isang mahalaga at napakaganda dahil dito sa Sibol, Tagumpay, Bie, kung paanong sinasabi ng ating kapatid na Director Benji Gomez, nung last anniversary po siya po ang aming guest speaker. Kasi produkto po rin po kami ng Sibol Tagumpay. Dito po kami nagsimula. Nagkamulat kami dito na sa Sibol Tagumpay. Kung naalala po nyo yung barangay sa Pambiabas, Makabaklear, karang kaya po may inibat, kay bat milipat kaya po Maluyos. So hanggang kimi talaga yung sentro. Ay yung sentro po, kaya tayo pa pong korte ito, kaya tayo po ibalim kaya kagulutan na. Kaya binak po itang pengari ko na kahit pa po kanita, pulong banua, gagawan day sentro kanita, tulong-tulong. So kaya po, maswelo ko, uling kada anniversary ni Sibol Tagumpay, masaya ako at matutula, uling Tagumpay, talagang atiyo karela. Si Sibol, Darakal, karelang pamiyabebe, pamisasan metong uling makapauna na po yan kang Apostol Santiago, hanggang sabla, metupad po. Uling karelang mabuting gawa sa kanilang mabuting samahan. At narito po at nakikita natin ang ebidensya. Kaya yung pong kanilang tema, napakaganda po. So yung pagtulong-tulong, tumupad tayo sa kautusan. So hindi ko na po pahabain pa. Muli po ang Bagong Jerusalem ay bumabati sa ika-54 na anibersaryo ng Sibol Tagumpay, Bie. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Hermano Arthur Anunciacion, ang local president po ng Bagong Jerusalem from Likab, Nueva Ecija. At ang magbibigay po sa atin ng mensahe ay si Hermana Sarah Steiner po from Insimulaning Sulu, Bie, from Houston, Texas po. At maghanda po si Hermano Solomon Carlos. Maya pabak po kay kayungan, pengari mi, mumuna po. At magpasalamat ko po, may tagon kami kening anibersaryo po ning Sibol Tagumpay, Bie. At katulad po ning sinabi na ning kay katamong guest speaker a while ago, sinabi na po na reng kay katamong taga-protector, ingino at suya po kay katamo. We are truly blessed. At sana po, kareng magpasalamat ko po king apong Gino. Uling nung ali po kareng keng existence na, alila po rin pengaritamo alila existed, and as well as alitamo existed. So, ngayon magpasalamat ko po at deng pengaring babae, Happy Mother's Day po kaya kayungan. Sorry po. Kaya kayungan at magpasalamat ko po nung makananong deng pengari tamo, dininan dakatamo pong Bie at ginaid tamo po king right way. Dakal salamat kay kayungan. At makanyan mo rin po, karetang, magpasalamat ko po karetang spiritual messages, apeg kalubda po rin kay katamong banal. At makanyan mo rin po, magpasalamat ko po, karetang cook for their good food.
uling keng physical needs, pagkalub da po kay katamo, kumabsita mo po pota. At kareng youth, kareng kaya nakaning Cebu Tagumpening Bie, dakal pong dakala salamat, uling ikit ko, inkare lang pamiyabe-yabe, at makanyan mo rin po kareng opisyales, dareng Kenny. At makanyan mo rin po, on behalf of Simula Suluning Bie, happy anniversary po keng Cebu Tagumpening Bie. Thank you. Maraming salamat po, Hermana Sarah Steiner po from Simula ng Sulunan ng Houston, Texas. At humihingi po kami ng pamanhin dahil po ang programa natin ay nakatagda po tayo magtapos ng 11:30 a.m. So 11:35 na lang, 11:35 na po. So last na po yung bibigyan natin pagkakataon po si Hermano Solomon Carlos. Yung pong hindi nabigyan ng pagkakataon na humihingi po kami ng dispensas. Sa susunod na lang po na anibersaryo natin. Maraming pong salamat sa pagbigay niyo sa akin ng kaorasan. Hindi ko na, babati na lang po ako dahil demot na po ang oras. Dahil nagugutom na po tayo siguro. Pero sa espiritu to, busog tayo. Sa pangangatawan, gutom na po. Nagbati na lang po ako. Ang pamunuan po ng Balayeng Galacia ay nakikiisa po sa inyong anniversary ng 54. Punong-puno po ng sibol, punong-puno po ng bukal ang ating buhay. Tatagal pa tayo sana. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Hermano Solomon Carlos po from Balayeng Galacia, Pandacaquin, Mexico, Pampanga. At upang magbigay po sa atin ng huling pananalita, tinatawagan ko po ang ating kapatid na Hermano Cornelio Q. Yumbol, ang ating pong Area 5 President, District 16. Hi. Hello. Good morning po. Una po sa lahat sa ating Diyos na siya po ang nagbigay po ng ating mga kalakasan sa umagang ito at patuloy po tayong binibigyan ng lakas upang tayo po ay makatupad po sa ating mga katungkulan na gaya po nito. So pwede po nating bigyan ng isang palakpak ang ating Panginoong Yesus na siyang dakila at nagbibigay po ng puspos sa ating sa umagang ito. Mapalad po tayo sa umagang ito na tayo po ay nagkatipon dito po sa ating sentro upang pong ipagdiwang ang ating ika-54th anniversary ng Cebu Tagumpening Bie. Sa ngalan po ng ating mga magulang, sa ngalan po ng ating mga pundasyon o pundador ng ating sentro dito po sa Sentro Cebu Tagumpening Bie, na pundador po na umaon na si Hermano Kunanan, si Bapang Sulong, at sa ating pong mga nahunang gamit po ng ating Sentro Cebu Tagumpening Bie na hanggang ngayon po kasama pa po natin, pero hindi po natin nakasama ngayon kasi matanda na po ang ating magulang. Ang Cebu Tagumpening Bie sa pamumuno po ng ating Pangulong Hermano Macario Liwanag at sa kanyang bise na si Leo Digario Yumol at sa kanyang iba pang mga kapatid na naging opisyalis po ng ating lunduyan dito po sa Sentro Cebu Tagumpening Bie na napagtagumpayan naman po since 1970 or 1971 until now po. Ito po ang Cebu Tagumpening Bie. So patuloy at patuloy pong yumayabong ang Cebu Tagumpening Bie. So ibig sabihin po, ang agos po ng tubig ay patuloy na dumidilig
sa ating puso at nagbibigay kalakasan sa ating mga pangangatawan. Na tayo po hanggang sa ngayon, ang mga lahi po nila, nakita po natin, no? Mula sa Little Angel at kabataan, katandaan, gumanap po sila ngayon. Nakita po natin, sibol talaga, marami po sila. Okay, palakpakan po natin. No? At ang ating pong mga gumanap po na mga kasangkapan po na gumanap po, maraming salamat po. At sa ating pong butiing director na nandito po na District 16 at saka District 4. At sa ating pong naging panauhin o guest speaker, so nagkita po kami sa Kaarian ng Buhay sa Isabela po. Nag-meet po kami sa Mesol. Nasabi po kasi sa akin ng ating kapatid na siya ang gagawing guest speaker po natin sa ating pong pasasalamat ngayon. So nasabi ko po sa kanya, ang sabi po niya sa akin, pupunta ng Hawaii yata niya, kuya. So, papasyal po daw siya, magre-relax muna. Kasi po, last week po, umalis po siya. No? So, bakante po daw ang araw na to. Sabi niya sa akin, kinalabutan ako sa iyo, kapatid, dahil bakante ang aking schedule nun, saan ko kaya pupunta sa Cebu at sa kanyang paglalakad po. So, palakpakan po natin. Pinili po niya ang Cebu. So, thank you very much po kay brother, no? Isa po siyang masipag din na kapatid po natin na may bidente. So, nakita niya po ang pag-agos po ng tubig dun po sa ating ano po ang tawag dito sa ating pong logo. So, talagang nakita niya ang sibol na talagang dumadaloy po hanggang ngayon sa atin pong pananampalataya. So, ibig pong sabihin nun, ang paniniwala po natin, lalo pang palakasin, no? Upang tayo po ay magwagi. Dahil ang tagumpay po ay kasama natin pag tayo po ay sama-sama. Isang damdamin, no? Para may patuloy po natin ang paglabong ng ating pananampalataya. So, God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo sa araw ng bukas. No? Tayo po ay pipili ng ating mga gusto. So, mag-iingat po tayo. No? Pagkatapos na po ng ating pagboboto, pwede na po tayong umuwi. So, God bless po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo. No? Hanggang sa pag-uwi po ng ating mga kapatid. Lahat po ng dumalaw po sa ating pasasalamat sa Sentro Cebu Tagumpena ng Bie, kung paano po kayo nakarating ng mapayapa at ibabalik po tayo ng ating Panginoon kung saan po tayo uling uuwi sa ating mga tahanan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Hermano Cornelio Yumul. At bago po tayo magwakas, nais lang po namin pasalamatan ang mga sentrong dumalo po sa umagang ito. Incayarianin Bie, Kabatuan Isabela, Pamanansad Kimbie, Mabalacat, Pampanga, Balen Galacia, Mexico, Pampanga, Daunganing Kaligtasan, Mabalacat, Pampanga, ang Bagong Jerusalem, Likab, Nueva Ecija, Ing Simulanin Sulunan ng Bie, Houston, Texas, Balen Exodo, Magalang, Pampanga, Tatak ng Bayong Bie, Magalang, Pampanga, Bundok ng Bie, Mabalacat City, Tala sa Umaga, Pag-asa Camarin, Caloocan City, El Provenir, San Juan, Aningay, La Union, Dalan ng Bie, Candaba, Pampanga, Ilaw ng Sanlibutan, San Diego, California, Mulaning Eden, Mabalacat, Pampanga, Balen Nazaret, San Isidro, Tarlac City, Labuad ng Kanaan, Arayat, Pampanga, Balen Huda, San Nicolas, Florida Blanca, Pampanga, Labuad Abanal, Mabalacat, Pampanga, Mulaning Israel, Magalang, Pampanga, Daungan Dading Israel, Tinang, Concepcion, Tarlac, Tauling Hapunan, Santa Cruz, Porac, Pampanga, Batis ng Betsaida, Mabalacat, Pampanga, Daungan ng Bie, San Fernando City, Pampanga, at dalas po, Bayong Jerusalem,
Dumarais, Lapas, Tarlac, Pampanga. Muli po, taos puso po ang aming pasasalamat sa pakikibahagi niyo po sa umagang ito sa aming pong pasasalamat. At ang ating pong nalikom kanina sa ating pong love offering ay 19,100 pesos. Salamat po. At pagkatapos po ng ating programa, meron po tayong hinandang konting salo-salo po at diretso po tayo doon sa ating mesol. At bago po tayo magwakas, maghandog po tayo ng isang panalangin. At ang ating pong pangwakas na pananalangin ay pangungunahan po ni Hermano Angelo Teria, ang BOD po ng Cebu, Tagumpay, Nimbia. Inahanyahan po ang bawat isa na magsitayo. Tumayo po tayo bago tayo manangalian. Manalangin po tayo para bless na bless po tayo sa anibersaryo po namin. At Banal na Diyos, aginumi pong Maestro. Ngini pong mayari na po yung kay kaming binyemong masayang anibersaryo king Cebu Tagumpay na Ningbi. Diyos ko, alala pong angganan din kay kaming pampasalamat. Pablasang ikaming ampong hanggang anak mong mikakapatid king pamanampalataya bilang espiritista. Malawot man at malapit. Diyos ko, pisasang metungan mo kingan sargo. King metong abanal espiritu. Kabaluan mi po ikpang banal, at yukingan po king lalam na po ning kekang upaya. Kaya ring banal akaturuan ay aral, dimdami po karing balang metong. Paintulutan mo po, miyukit la po karing kekaming puso't kaisipan. Bang maging matatag po at matibi, king pamanampalataya, bang kanita po Diyos ko, yung kekeng pamanampalataya mi keka, mirinan pong kagalingan. Ginoo, baraka pong apatulan, apaglingkuran, king Aldo Ampong Bing. Diyos ko, ika po yung mikibalo, karing lamandaring kekeng puso. Nano man po yung agawaming pamikasala, king napon hanggang ngini, ring kekeng pamagkulang. Emo no po bibilang kasalanan kay kami. Diyos ko, patawaran mo kaya sana. Ibilang mo na lang mo pong kainahan kay kami. Diyos ko, nung miminake man po, Diyos ko, palakasan mo po yung kay kaming pamanampalataya. Oyig pang banal, misan pa po, away ni po yung yatoming karinan. Ika po yung mikibalo karingal doming bukas. Makanyan mingang pong panibala kay kayong sabla. Uling Diyos ko, balo mi, maganakakapuke kami. Ing yato mi pong karinan, ikami mga pong hanggang hanak mo, lukuban mo kayo sana rago Diyos ko, king banal mong upaya. Bang nano man po yung miyelwang agle, adaratang akalamidad ampong sakuna, lalo na mo rin ng pali na ning Aldo, ikpang banal, sana rago, makanyan mo kayo pong ingatan. Lalong-lalo na po yung biyemi, ingatan mo ikpang banal, pati na po rin kay kaming katawan laman. Bang kanita ikpa, ding banal ming tungkulan, makanyan mila pong hay sa tiyan. Ikpang banal, makapanalig kengan po kaya ka. Ilisyamo po kaya kami, ing biglang kamatayan, nano man po hing mabayat a parusa na ningyato. Lalo na po ikpang banal, ing sakit ang mabagsik, ing sakit ang mabayat, minasana po at tangalan pa iti. O Diyos ko, antimurin po, bakit panalangin milaki ka? Matuwaman ang pong anak ating salunan,
Asaksyan mi po king napon Diyos ko. Sana ragunong makanano mong pepakayap ding minunang tao king napon. Iyabe mo kengan po nino maning ating bitbit kapanandaman kay kami mabayat manampong bayan, babayit lalaking ating salunan. Pakayapan mesargo yung balang metong kay kami. Bangka ni pa makanyang kergong miyabe-yabe, tupad kami ketang kaburian mo Diyos ko. Tunay po ikpang banal, ikaing tunay mindalan, ikaing biyemi, ika po yung katutuwang kay kami. Nano manala kami nga gawa, kaya rugo ikami hanggang hanak mo, manalig kami king kekang banal mong upaya. O Diyos ko, katatawlian po, di naman po kay kami, ding daying mi kaya kangening kaorasan, lalo na po ingke kaming pagkabiye. Dagdagan mo po Diyos ko. Basta po rin kaya kaming responsibilidad makaukol king kekeng pangayaws mi king kekeng kapanwalan. Ganap mila pong hagampanan ay biyemi po itang burimong nakakalugod kaya ka Diyos ka. Ikpang banalan timurin po. Ding sablang dinalo, kakapatad mi karing miyailwang lunduyan. Di natang pong disan, pati na po retang, hanggang kapatad mi pong, at yuking malaw talugal. Diyos ko, sanargo, bendisyonan mula naman. Ibalik mo kengang pong payapa, karing balemi pong tuknangan. Bangka nita igpa, makanyang kepong mirinan tula, at manatili po yung kapayapan. Diyos ko hanggang katatawulyan, emo kergo paboren, makanyan mingan panalig, ingke kaming biye, king lagyunan ingke kaming Ginoo, ay Jesus, ake kaming tagapagligtas. Basbasan mo kengan sargo, ngening kaorasan, king mapagpala mong bendisyon. Salamat po. Yan asa. Cebu Tagumpay is now signing off.